Ayan, so good afternoon po ulit sa ating lahat. Magandang hapon po. Nakabalik na po ba ang lahat? Loud and clear po ba kami, Ma'am Chelsea? Yes, loud and clear. Okay, ayan. So before po tayo mag-proceed sa atin pong discussions for this afternoon, magkakaroon lang po tayo ng maikling game para po ma-refresh or magising ang atin pong mga katawan sa hapong ito. So over to you po, Ma'am Chelsea. Ayan, thank you, Ivy and Miss Ivy and Miss Kay. So, I think papasok pa lang yung mga iba nating participants. So, this will give them enough time para makapag-log in time for our PM session. So, hopefully po ay nakapag-launch tayo ng maayos at sa ating kanya-kanyang lugar, no? So, very simple lang naman po ang ating panimulang activity, no? Ngayong hapon. So, sharing my screen. Ayan. So, ano lang naman po ito? Very familiar na tayo at siguro relevant din dahil nga po na-drama sa hapon. So, ang ating game or ang ating activity to open up our PM session ay Guess the Movie, Pinoy Classic Movie Lines Edition. So, ayan, pa-thumbs up nga po or clap or heart react to show your back and ready to join our game. Kahit anong emoji, ayan. Okay, marami pong nagbigay ng kanilang puso at thumbs up at clap. Thank you so much pa, no? So, very active ang ating mga participants. So, very simple lang naman po ang mechanics ng ating game. Magpapakita po ako ng sample para po makapag-try tayo lahat. Pero basically, ang mangyayari po ay magbibigay kami ng isang linya. So verbal lines po ito, no? Yung mga katagang binibitawan sa movies na memorable or na iconic lines. At huhulaan po natin kung anong movie yon. So i-chat po natin sa chat box. Paunahan po ito, no? So go lang kung nahulaan niyo na kung ano yung movie. Pero pwede lang po kayong mag-chat after ko magsabi ng go. So, papakinggan po muna natin yung buong line para naman baka mamaya ibang movie pala yung nasa isip natin. Nagkataon lang na may pareho silang ang nanay mo, o, diba? So, pakinggan po natin yung buong line. Baka po part 2 or part 1 yung ma-chat natin. So, ang premyo po natin para sa activity natin na ito ay tuwataginting na 500 pieces of happiness. So, para maging gising at masaya lang tayo ngayong hapon ang activity po na ito. So, thank you po talaga sa mga magpo-participate in advance. Okay, so i-try na po natin. Ayan. So, ganito po yung makikita natin na nahuhulaan po natin. So, meron siyang keyword, tawag dito, number of characters and number of words. So, yung mga magkakasama, ayan, 3 words siya, tapos yung unang word, 3 letters. Tapos, meron dyan yung year na nirelease siya para naman may idea kayo kung gaano ka-classic yung classic. Okay? So, sana po ay, mahulaan natin. Sige, so, try na po natin ang ating practice round. Okay? Let me know, Miss Ivy and Miss Ray, if rinig ba yung audio. Okay? Ipi-play ko na. 1, 2, 3. 1, 2, 3. She loved me at my worst. You had me at my best. Parang hindi namin marinig yung Ay, wala ba? Teka lang. Okay. Wala ba kayong naririnig at all? Wala? Okay, ulit na lang po. Wala. Ay, sige. She loved me at my worst. Atin lang yan. Wala pa rin? Ayan, sa participants po ba natin? Naririnig po ba natin? Mukhang si Gail Jim Namburaw naririnig. Mahina. Sige po, hold on. Hold on. Yeah, syempre may may pa-teaser. Okay, sige, try po natin ulit. Okay. Ayan po. She loved me at my worst. Ayan. So, You had me. sige, kunyari hindi pa natin narinig si John Lloyd. So, tatapusin natin yung buong audio, tapos sabi ako ng 1, 2, 3, go, tsaka tayo pwede mag-chat, okay?
She loved me at my worst. You had me at my best. At pinaliwala mo ng lahat yun. Okay, 1, 2, 3, go. So bago pa lang po tayo dapat ayan, pero marami naman nakatama. Syempre, no, si John Lloyd yan. Paano natin hindi makikilala? So ganun po, ganun yung game, okay? Practice lang yon. Ayan, yung next hint ay yung actors, pero kuhang-kuha naman po natin. Okay po, so okay na po ba lahat? One more change. Ay, parang bago po bago po yata ang movie yun. Baka prequel. Okay po, sige. So, sa round 1, after lang po nung go ha, namnamin naman po muna natin yung line. Sige. Ayan, one more chance. Okay, so round 1. 1998. Okay, playing. After ko po mag-go, tsaka lang po tayo mag-type ha. Playing now. Ikaw din naman na ginagawa mo ang gusto mo. Eh, ba't kami hindi pwede? Wala akong ginagawang masama! Akala mo lang wala! Pero meron! Ayun, okay, go! Ayun, okay. Marami agad ang anak. Marami po agad ang nakatama, pero nauna yata si Ma'am. Ay, hindi ko po sure. Mama Rivic, BPLO Rojas, Palawan. Bata-bata, paano ka ginawa? So, tama po, mga dyan, Vilma fans. So, okay, congrats po, no? Sana po nasihan kayo sa ating, round 1. Ay, oo po. Tama naman po. Go muna before mag-chat. I think naka-go na po ako nung naka-chat si Ma'am, Sige po. Ayun po. So, go muna ako before tayo mag-chat, ha? Okay? Round 2. Yan lang ang tingin mo sa akin. Tiga-handa ng isusuot mo. Ang kakainin mo. Tiga-ayos sa bahay mo. Taga-salo sa mga problema mo. I was never your partner. I'm just your wife. Okay, go! Ayun! So, si Ate Shawi po, close kami. Si Ate Shawi at si Christopher De Leon. Okay po, no? So, si LGU Pinamalayan, nag-chat po sila before ako magsabing go. So, mapupunta po sa DILG Mamburao kay Ma'am Memville ang kasiyahan ngayong round 2. So, congrats po. Congrats din, no? Marami pong nakakakilala kay Ate Shawi at kanyang movie na Madrasta. Okay po? Sige. Yan, Madrasta. Round 3. Inggit na inggit ako sa iyo, Bobby! Pero bakit parang galit ka? Pero bakit kasalanan ko? Parang kasalanan ko. Sa totoo lang naman ako nga yung inggit na inggit sa inyong lahat. Okay, go! Ayun, napakabilis. Napakabilis po natin. Okay, so si Bea at si Ate Tony. Ate Tony. Teka, titinan po natin sino. Ayun, so DILG Look. Okay, grabe po yung mga MLGOO natin. No? Medyo palaban pagdating sa mga movies. Pero lahat naman po ay, ayan, marami nakasagot. Okay, thank you everyone. So congrats sa DILG Look, no? So sa inyo po ang happiness ngayong round 3. Okay, next one. Second to the last. Di ba ikaw yung hepe ng Santa Marcela? Naligaw ka yata. Hindi ako naligaw. May sadya ako sa inyo. At marahil, alam niyo na kung ano yun. Okay, go! Wow! Okay, syempre palaban ng ating mga... Okay, teka lang. MPDO Victoria. Okay, congrats po! Siyempre, unang unang word pa lang, alam na natin, ang OG, si The King. Okay, sa inyo po ang kasiyahan ngayong 4th round. Okay, last na. So, para po sa mga gustong masiyahan, laban po tayo sa 5th round. Ayan, medyo mahaba-haba ang ating title. Okay po, ito ay movie ng 2011. Sige po, playing.
Paano mo nalaman sinusundan ka namin? Nauna akong dumating dito eh. Tapos nandito na kayo ngayon. Hindi mo alam sinundan niyo ako. Hala! Saan ka ba pupunta? Doon. Kaya palakad ako dito. Hala? O ano, wala nang gusto magtanong? Natatakot mabara? Eh, sino ba naman ang gustong mabara sa'yo? Ikaw sumunod na nagtanong eh. Hala? Ikaw ba sasagot ka na maayos o magkukwento ako? Ikaw naman, di ka na mabiro. Pupunta ako doon sa obstacle course. Ito naman. Anong gagawin mo sa obstacle course? Maglalaro ng Scrabble, mag-isa. Okay, go! Chels? Chelsea? Ayan, medyo nagkaroon po yata na-disconnect po yata si Ma'am Chelsea. Yes, but the answer nga po is unkabogable private Benjamin. And ang nakakuha po ay DLG Mamburao. So yun nga po, the prize is bragging rights. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng nag-participate sa atin pong munting palaro sa hapong ito bago po tayo magsimula. So we are hoping po na nagising na po ang inyong diwa para po sa ating discussion for this afternoon. Ayan, congratulations po sa ating 5 winners for this afternoon. Kasi 2 beses na Yeah, 4 nga po pala dahil nakadalawang beses ang DILG Mamburao. So sa inyo po ang ultimate bragging rights. Ayan. So, to proceed po sa ating discussion for this afternoon, ngayon na po natin i-discuss yung dapat po na topic natin kaninang umaga. So, i-welcome back po natin ang ating pong regional focal person ng EODB for the introduction to the BPLS, BPCO monitoring system, and the Rate My LGU service. So, let us give a virtual clap po for LGU 4 Rayan May Maranan. Yan, so good afternoon pong muli sa ating lahat. So, hopefully nga po ay talagang ang ating diwa po ay nagising dahil alam naman po nating lahat na oras de peligro po ngayon. So, kape-kape po tayo kung kinakailangan. And we'll try to make this fun din naman po. And yung discussion naman po, gagawin din naman po nating lively para naman nga po, hindi po kayo antokin sa akin. Okay. And before din po pala akong mag-go forward sa aking discussion, meron po tayong naiwang katanungan kanina regarding po doon sa kung kinakailangan po bang mag-secure ng ating sari-sari stores with gross income of 30,000, do they need to secure po ba ng mayor's permit? So as per the revised BPLS standards, hindi po nakaspecify kung ano po yung gross income doon. But na-mention po in securing the permit, na-mention po actually yung ating mga sari-sari store with regard po sa application. So, and for further information din po, kung para po dun sa clarification with regard nga po sa may qualification po ng particularly yung sa gross income, we will coordinate din po further sa aming central office for further guidance po. But in the short time po na naghanap kami ng data, yun nga po ang aming nagather na they are mentioned po or kasama po sila doon sa guidelines, the sari-sari stores. And for clarification din po, yun nga po kanina sa OSS po na question sa atin,
yung para po naman sa co-location or yung issue po na do they need to be in the boss. So, depende nga rin talaga po ito sa implementation ng ating LGUs. And as long as you are compliant po doon sa provisions ng ating EODB law as well as po yung mga implementing memorandum circulars nito ay it is up to you po kung ano yung magiging implementation. And meron din po another doon po sa na-mention kanina regarding sa standardization po. Meron po kasing nag-comment na sakto ang municipal government through the Sangguniang Bayan na ang magpe-prescribe for the barangay para unified ang fees and processes. So it is actually po, dapat po may concurrence po or agreement po ito ng mga barangay. Kasi nakadepende din po ito sa individual po na barangay revenue codes nila. So, it is up pa rin po sa lahat ng barangays kung magkakaroon po nga sila ng unified na fees po. Kasi, nga po, as prescription nga po, we want po na may sariling fees and charges or rationalized fees and charges yung ating mga barangay pagdating po dito sa ating implementation ng mga sa code na rin po and other provisions ng EODB law. So, kung further questions po kayo na mag-type sa ating chat box whether dito sa Zoom or sa YouTube. So, let me just share my screen din po para mai-present ko po an overview nitong ating online monitoring system para po sa compliance ng LGU sa JMC 2016-01 or yun nga pong revised BPLS standards and JMC 2018-01 or yung sa ating streamlining building permits and certificate of occupancy. As well as a brief overview din po ng ating Rate My LGU service. Alright. So, a background na po, kanina nga nabanggit na rin sa ating introduction ng EODB law as well as nung sa integration of barangay clearance na part nga po ito sa 10-point socio-economic agenda ng ating President Duterte, which is yun nga pong increasing competitiveness and ease of doing business. And further, ito pong monitoring ay na-reiterate din sa Philippine Development Plan for 2017 to 2022 na gusto po ng people-centered, clean, efficient, and effective governance. So a little background lang din po dun nga sa ating compliance with sa mga direktiba for ease of doing business. So the DILG po ay nakipag-collaborate with DTI and DICT para magkaroon ng issuance nitong ating Joint Memorandum Circular 2016-01 o yung ating revised standards sa processing of business permit and licenses in all cities and municipalities. And yun nga pong DILG, DPWH, DICT, and DTI JMC 2018-01 o yung guidelines in streamlining the processes for the issuance of building permits and certificates of occupancy. So ano po ba yung purpose ng monitoring system natin? Gusto dito to monitor periodically and ma-assess yung compliance ng ating mga LGUs pagdating dun sa standards po na sinet nung mga batas na nakita natin kanina, EODB law, pati yung dalawang JMC and guidelines. Specifically, gusto pong malaman yung systematical na pag-monitor ng compliance ng LGU dun nga po sa JMC 2016-01 and 2018-01. And para po ma-validate natin yung LGU's compliance sa direct na online client
feedback and mabigyan din po ng feedback tayo, kami po sa DILG as well as kayo na rin po na LGUs sa resulta po ng respective surveys. And so we will know kung ano pa po yung mga technical assistance na pwede po naming ibigay pa po sa inyo. And of course, we want to encourage din po yung ating LGUs na mas maging proactive pa sa pag-improve ng ating services para sa ating constituents and clients. Yun nga po. So kaya po dyan din nag-a-arise yung best practices po Kasi whatever works po sa inyo could also be replicated by other LGUs or agencies. So kapag maganda po yung naging practice mo and it works po, as long as within the premise po siya ng ating EODB law, wala po tayong restrictions sa pag-i-innovate. Okay, so sino po ba yung magko-comply dito sa ating monitoring na ito? So all cities and municipalities are requested to accomplish yung atin pong online monitoring for BPLS. And pati na rin po yung sa BPCO, particularly si BPLO po and si building official shall accomplish yung ating BPLS monitoring and evaluation form 1 by encoding yung data po natin sa system and i-upload din po ito sa system. So basically po, if i-fill out po yung data capture form, i-encode po ito sa system as well as further po ay i-upload pa po yung copy ng Form 1 na ito. So kailan po dapat natin ito i-submit for online monitoring? So as per the guidelines po ng DILG Central Office, ang submission ng reports ay on the second week of the ensuing or succeeding quarter. So dapat po for example, ang ating January to March 2021, dapat po within 2 weeks after, so April hanggang April 14, say April 14, dapat po na i-submit na po natin yung itong forms po na ito. So this just for example lang po, And then ito po yung sample. I believe this was already disseminated na rin po sa ating level kasi na-issue po ito noong May 4 and alam ko po ay naibaba na rin po sa ating mga respective DILG field offices. Yun pong para sa mga bagong forms or yung revised forms or updated data capture form. So ito po yung itsura nung para sa BPLS and ayan, ito naman po yung para sa BPCO. So, para po sa BPLS natin, lahat po ng cities and municipalities ay nag-i-implement naman po ng BPLS. Kaya lahat po ay enjoined and required to submit this. However, yung sa BPCO po, we are only going to require din or ang covered lang din po nito ay yung mga nag-undergo na ng BPCO training under the DILG 2018 onwards. Right. So, as mentioned nga po, ang submission po ay quarterly basis. So, the BPLO and si OBO po will submit the online BPLS MNE Form 1 and BPCO MNE Form 1 sa following frequency. So, after po ng first quarter, yung report po would be submitted not later than second week of April. For second quarter, not later than second week of July. For third quarter, not later than second week of October. And yung annual report po ay for second week of the succeeding year. Okay. So ano po ba yung mga data na hinahanap natin doon sa online monitoring system? Basically, gusto lang po nating malaman ilan po ba yung processing time, ilan yung number of steps na ina-undertake,
gumagamit po ba ng unified form ang LGU? Ilan po yung signatories for the process? Kung meron po bang boss o yung ating business one-stop shop, nagkakandak po ba or meron po bang joint inspection team? Ang atin po bang BPLS or BPCO ay automated or computerized? So ilan din po ba yung total number of business establishments registered? Ilan yung total amount ng collection from business taxes, fees, and charges? Ilan po yung MSME or yung ating micro, small, medium enterprises? And kung nag-integrate na ba ng barangay clearance doon sa ating processing? Ayan. So sa validation naman po ng data, ayan, nandito naman po yung ating mga DILG officers. So si MLGO po ang magva-validate ng correctness and completeness ng data encoded in the system base po doon sa accomplished po na MNE Form 1 ng BPLO and or OBO and kung ano po yung na-upload sa system. At the same time po, the provincial office and regional office shall verify after po ng verification din of the next level sa kanila. Yan. So for clarification lang din po, meron pa pong another rollout po dito na mas detalyado po yung gagawin nating discussion. This is merely an introduction lang po talaga. Kasi kabababa lang din po ng guidelines and we are hoping to roll out din po bago po ang full implementation po nito for second semester 2021. So magsisimula talaga po yung paggamit nitong system second semester 2021. Gusto lang po natin na magkaroon na po kayo ng idea na magkakaroon po ng ganitong system para prepared din po tayo. So another po na ilo-launch din for this year is yung Rate My LGU service. So ito naman po ay awaiting lang din ng further guidelines. So as mentioned ko nga po, this is yung ginagawa po natin dito ay introduction po. So sa Rate My LGU service, the department po, ang DILG, ay nag-develop ng online client satisfactory survey. Kasi gusto po nating ma-validate yung report ng LGU's compliance through a direct client feedback online survey at para na rin po ma-encourage yung LGU's constituents and clients para nga po mas maging proactive in improving the services of their LGU. And the LGU shall encourage po yung ating constituents and clients na mag-provide po ng feedback sa ating online client satisfaction na pwede nga pong ma-access dito po sa https://ratemyservice.dilg.gov.ph. So ano naman po yung requirements? Gusto lang din pong malaman sa point of view naman po ni client, ano po yung in-undergo niya, sa tingin niya po, gaano katagal po yung na-take na oras niya, ilan po yung steps na na-undergo niya, may ginamit po ba siyang unified form, ilan po yung signatory ng kanyang permit. So yun nga po, sa business permit fee, magkano po yung binayaran niya, mode of payment, paano po, online po ba, or sa cashier, and overall rate of service or comment po and recommendation pa po to improve not just the LGU service but the para na rin nga po sa comprehensive po nating feedbacking system. Right. So, ang responsible po dito sa central office level po ang diretsyo nitong data po na to kasi diretsyo na nga pong pumapasok po sa system ng ISTMS ng DILG and the BLGD rin po namin or the Bureau of Local Government Development ang mag-verify at validate ng correctness ng data gathered nga po as well as yung para na rin po mabigyan ng significant po na impormasyon at ano pa po yung mga possible na recommendations for policy development or improvement.
And yun nga rin po, may monitoring of the submission ito. Dahil po, hinihingi din po to, ang mga data po na ito ay hinihingi ng Secretary of the Interior and Local Government at ng mga iba pa pong concerned national government agencies na may stake po sa ating ease of doing business. And of course, ang consolidation po nito ay binibigay din po natin sa presidente ng ating bansa. And doon naman po sa ating mga weekly reporting, I believe, aware po kayo doon sa weekly reporting. So for now po, ang ating policy states po talaga na mayroon po tayong reporting on BPLS regarding po doon. Every week po talaga ito. Dahil kinakailangan daw po ito for reports nga po to the President. Yan. So ways forward po for this year talaga nga po, as we mentioned, second semester po ng taong ito. So starting July po, ang ating issuance ng, ayun po, yung guidelines. Magsisimula na po ang guidelines for online monitoring system, implementation ng business permit and licensing system, and building permit and certificate of occupancy. So, alam ko po, underway na rin po ang ating ibang DILG officials po to cascade po or ma-distribute po itong pangangailangan data para po magamit na po natin itong system come second semester. And yun nga rin po, awaiting further guidelines ay para sa implementation ng online monitoring system and rate my LGU service. So yun lang po, as mentioned nga po, this is just an introduction. So magkakaroon pa rin po kami ng separate po na mas detalyado. And doon po sa rollout po na yun ay ipapakita pa po further kung paano naman po gagamitin yung system. So meron na pong hands-on exercise po doon sa magiging rollout po natin. So with that po, thank you and keep safe. So if you have questions po, please don't hesitate po na magtanong sa ating, sa amin po. Thank you. Ayan, maraming salamat po, Ma'am Rayanne, for that introduction po sa ating BPLS, BPCO, Monitoring System and the Rate My LGU Service. So ayan, meron po tayong mga questions na privately sent. So let me read lang po. Ayan, so first question po natin is, di ba po weekly na ang BPLS as per latest memo? Yes po. So as mentioned nga po kanina, in place pa din po yung ating weekly monitoring report nga po na yon until further notice. And para naman nga rin po doon sa quarterly monitoring, kasama pa rin nga po. Dahil actually, di ba po sa BPLS, even before pa naman po talaga, meron na po tayong quarterly reporting and monitoring po nito. Yun lang po. Thank you. Ayun, thank you very much po. So, for any further questions po mula po sa ating participants, ayan po, another question po, Ma'am Rayanne. From Sir Rodelia Nangit po. Ma'am, sa level from Ma'am Rodelia Nangit. So, Ma'am, sa level po ba ng barangay, kailangan pa po mag-online? This system po actually, yung sa BPLS and BPCO naman po, ay mostly talaga po LGU po ang involved dito. Rather, city and municipality. So, sila po yung involved po dito sa paggamit ng ating online system. Ayun, thank you very much po. Any other questions po mula po sa ating mga Zoom and YouTube participants? Bago po tayo mag-proceed sa ating pong next topic, and huwag po tayo mahihiya na i-chat po yung ating mga katanungan sa ating pong Zoom chat box and i-comment po sa ating YouTube comment section. And another question po from LGU San Agustin Romblon. Wala po ba tayong beta for this app para magkaroon po ng pilot testing?
Ayun nga po, as mentioned kanina po, pina-finalize pa din po kasi at the central office level po itong ating system. So once naman din po na matapos po ito and ma-finalize po talaga nila kung ano na po yung contents ng ating system, ay kami naman din nga po ay kakaskade po nito sa atin pong concerned na mga LGUs. And thank you very much po, Ma'am Rian. Any other questions pa po? Yan, we encourage every participant po na sana ay makapagtanong po tayo para po malinawan yung ating pong mga questions and concerns po. And wala na rin po tayong mga questions mula po sa ating YouTube channel. And so, kung wala na po tayong questions, let's proceed na po sa atin pong next discussion. This will be discussed to us po by our representative from the DICT Luzon Cluster 3. We will now proceed po sa ating eBPLS, IBPLS overview, which will be discussed to us po by Mr. Clark Christopher M. Sarmiento of DICT Luzon Cluster 3. Over to you po, Sir Clark. Naka-mute po kayo. Ayun. Hello po. Hello, Good sir. afternoon Good po. afternoon. Opo. Can you hear me po? Loud and clear po. Hello, ma'am. Yes, Can you sir. hear me po? Loud and clear na po, sir. Okay. Thank you po. So to RD Suico and ARD Ray Maranan. So and to all the staffs and personnel po of DILG Mimaropa. I'm very glad po to be part of this webinar po or for eBPLS or EODB package rollout 2021. It's been also a pleasure to see some of our participants po, 108 participants and counting from different LGUs in Mimaropa. So yung iba po sa kanila, malamang kilala na po ako. Nakasama ko na po sila sa mga trainings and testings and even sa implementation po ng eBPLS. So good afternoon po once again. So I'm Clark Christopher Sarmiento, Information Systems Analyst po from DICT Luzon Cluster 3. So brief background lang po about sa DICT Luzon Cluster 3. So ang hawak po namin na area of assignments are Region 4B, Mimaropa, and Region 5, Bicol Region. So for those of you na siguro kinokontak po ako or nahihirapan po minsan na makuha yung time ko, for now po kasi ako lang po mag-isa yung nag-handle for Mimaropa, kaya please bear with me po or yun na lang po konting pasensya na lang po ng ano kasi medyo yun nga sobrang busy ngayon because of the deadline set by ARTA for the implementation of EBOS. Anyway, to start, I'll be sharing po my screen to discuss the IBPLS, eBPLS overview. Ayan, so paano na lang po siguro, ma'am? Po pwedeng pa-enable po para makapag-share po ako ng screen. Thank you po. Ayun, okay na po. Thank you po. Okay. So,
Can anyone see my presentation? Presenter view na lang po. And medyo meron pong mga black spots po dun sa ano. Okay. Sige. Ay. Stop share ko lang po. Wait lang. Ayan po. Okay na po ba? Yes sir, pa-presenter's view na lang po. Okay po. Ayan. Okay, so good afternoon once again. So I'll be discussing po the Integrated Business Permit and the Licensing System or eBPLS. So kanina po, Ma'am Rayan already discussed po the excerpt from the EOD below, and some of the key points po are na-discuss na po ni Ma'am, and siguro nagkaroon na rin po tayo ng ideas about po doon sa atin pong system na ino-offer po ni DICT, which is free. So reiterate ko lang po for all the LGUs na wala pa pong system, ang eBPLS or ang eBPLS po na dinevelop po ng DICT ay free of charge. So wala po kayong gagastusin na kahit magkano po sa pag-avail po ng atin pong system. Ang kailangan lang po natin is i-comply yung pong mga kailangang requirements po para po tayo magkaroon ng MOA po. So to start, so the eBPLS is a cloud-based platform developed by the ICT for LGUs to streamline and automate the processing of, so ito po yung mga processes po na streamline na po dito pagdating sa eBPLS. So the issuance for the business permit, the building permit, the occupancy permit, and the barangay clearance. So isa-isahin po natin ito later on. So for the business permit, since ito po yung atin pong, kumbaga, ito yung parang pinaka-main topic natin, aside from that, let's look first doon sa mga legal basis po kung bakit po ba na-create yung ating pong system. So, yan. So, nagkaroon po ng JMC, series of 2016, ang DICT and DILG and DTI. So this talks about the revised standards in processing business permits and licenses in all cities and municipalities. And then nung 2018 naman po, nagkaroon naman po ng JMC uli between the DICT, DILG, DTI and the DPWH for the guidelines in streamlining the processes for the issuance of building permits and certificates of occupancy. So ito na po yung eBPLS. And then, of course, yun nga po, na isa batas, yung atin pong Ease of Doing Business and Efficient Government Services Delivery Act, or RA 11032, that sets revised standard from Anti-Red Tape Act, or yung pong Anti-Red Tape Act of 2007, and mandates LGUs to automate business processes, providing a penal provision for violation of such. And then this year, nagkaroon po ng another JMC. So this time, involved na po si ARTA or si Anti-Red Tape Authority. So that sets the deadline for all LGUs to set up an automated business permit solution on or before June 17, 2021. So kanina po yung na-mention nga po ni Ma'am Rayan, na-enact po yung batas na Ease of Doing Business Law June 18, kung di ako nagkakamali, June 18, 2018 or June 17, 2018 yata. So ang sinasaad lang naman po doon is dapat within 3 years magkaroon po ng automated business permit solution na po ang atin pong cities and municipalities within 3 years. So ang pa 3 years po niya is June 17, 2021. For further information din po,
ang DICT po ng central office po namin ay nag-ask din po kay ARTA if meron po ba na extension yung pong atin pong deadline na June 17, 2021. Unfortunately, ang sabi po ni ARTA ay wala daw po. So, ito po yung atin pong pinipilit na i-comply po ng bawat isang LGUs po na makakomply po dito sa batas po na to to set up an EBOS. So, yan. Based on the World Bank International Finance Corporation, so ito po yung atin pong ranking from 2011 to 2016. So, medyo nasa bottom po talaga yung Philippines pagdating po sa ease of doing business. Ito po ay group doon sa ASEAN 6, which is composed of Singapore, Malaysia, Thailand, Vietnam, Philippines, and Indonesia. So medyo nasa bottom po tayo at kailangan po natin na talagang i-improve yung pong atin pong pagnenegosyo or pagkakaroon ng negosyo dito po sa Pilipinas. So based naman po sa Global Competitiveness Index, so noong 2015, we are ranked 47th. So out of 195 countries all over the world. And then we skid through 57th in 2016, and then 99th on 2017, and then 2018 naging 113th po tayo. So medyo bumabagsak po yung atin pong place pagdating po sa Global Competitiveness Index. Kaya po tayo nagkaroon ng remedyo or solution, which is yun nga pong ease of doing business. So, dun po sa JMC, noong 2016, siguro ito kanina naman na-discuss na to, but to provide you some key points. So, ang purpose lang naman po nito is to elevate the country's competitiveness ranking, make process of putting up a business easier and more efficient, and to also attract investors. And yun nga po, naulit din po kanina na it is also designed to eliminate graft and corruption. So, dito po meron po tayong sinusunod. Ay, sorry. Meron po tayong sinusunod, which is yung Unified Application Form. So, integrated din po dito yung sa BFP section. So, 3-step process lang po upon submission ng application, then assessment of fees and charges, and then one-time payment. And then yan, 1 to 2 day processing. Pero nga po, nagkaroon tayo ng 3720 rule that would be the standard guideline po natin for processing. And then reduce signatories to 2 signatories or to make use of digital signatures. Ayan, so hindi ko na lang po siya masyadong i-elaborate pa kasi kanina naman po na-discuss na po ito. Ayan, so yan, complementary reforms. BFP may now allow LGU as collection agent in FSIC fees. So kailangan lang po magkaroon ng MOA between the and the BFP. Business one-stop protection teams, the computerization and automation, yun nga po, and the integration of the barangay permit. Yan. So nung JMC naman po, series of 2018, yung guidelines in streamlining the processes for the issuance of building permits and certificates of occupancy. So dito, ito yung mga key points na na-determine namin. So maximum of 5 working days processing time for building and occupancy permits, and maximum of 3 working days processing time for FSEC. And then the issuance of comprehensive correction sheet, OBO and the BFP, one-time payment for them, and of course yung pong computerization and automation din po.
So don't worry po, I will be providing naman po a copy of this presentation for all the LGUs po, no, na gusto po magkaroon ng copy. So forward ko na lang po ito kay na Ma'am Rayan sa DILG para mabigay po dun po sa mga participants po natin. So just allow yourself po muna to check out or have this presentation muna po. So, complete checklist of procedures and requirements. Ito po yung mga complementary reforms sa JMC series of 2018. So, one-stop shop for construction-related applications. So, yung OSCP po natin. And yung pong atin pong integration of Land Registry Authority and the computerization and automation po. Yan. So, ano na lang po ito? Parang review na lang po ito dun sa na-discuss na po kaninang umaga. So, ang coverage po nitong EODB law naman is all government offices and agencies, so including po kami, local government units, GOCCs, so government-owned or controlled corporations, other government instrumentalities. So, yan, nabanggit din po ito kanina ni Ma'am Rayan dun po sa kanya pong presentation. So yung atin pong re-engineering of systems and procedures. Yan. So reduce red tape and processing time. This is to analyze po kung saan po tayo pwede pang mag-improve doon sa current natin na sistema. And yung na-develop natin na system kung paano po tayo magiging flexible para doon sa mga improvements pa na pwede pong mangyari throughout the time po. Ayan. So, setting up of Citizens Charter based dun sa Section 6 ng RA 11032. So, set up service standards in the form of information billboards, websites, published material. So, yan. Hindi ko na po ito ganong i-discuss kasi kanina na-discuss na po ito ni Ma'am Rayan. So, yung zero contact policy. So, sa zero contact policy naman po, meron naman po siyang exemption. So, except for the preliminary assessment. So, syempre, pag si client ay kailangan munang i-assess ni BPLO para dun sa kanyang sinasubmit na application form at yung kanyang mga requirements. So, dun po lang pwedeng magkaroon ng contact. Okay? Pero, yun nga po, ang sinasabi din po dito, no government officer or employee shall have any contact in any manner unless strictly necessary. So kung hindi po naman talaga kinakailangan, hindi po natin sila pwede na magkaroon tayo ng contact sa kanila, lalo-lalo na kung sa labas pa po ito ng opisina po magaganap. And then the provision is designed to eliminate corruption in agencies that process business applications. And then, yun nga po sa Section 11 ng atin pong EODB law. So, na-mention din po ito kanina, yung use of a single or unified business application form, establishment of a business one-stop shop by the city or municipality, automation of the business permitting and licensing system, other local clearances shall be issued together with the business permit, and the business permits may be renewed on the first month of the year or on the anniversary date of the issuance of the business permit. And then also the barangay clearances and permits shall be applied, issued, and collected at the city or municipality. So yan po yung nakalagay dun sa Section 11 po, streamlined procedures ng RA 11032. So yan, alam na naman po natin kung ano yung standardized na deadlines for government transactions, the 3720 rule. At yun nga po, kanina na-discuss na rin po ito, as well as yung sa signatories. So yung offenses po, ayan, ito kailangan din natin itong maintindihan na seryoso po yung batas na to. From the Anti-Red Tape Act or the Anti-Red Tape Act of 2007, wala po yung pangil masyado.
Wala pong masyado ditong kagat yung ating pong batas na yon. So ito po yung amendment doon po sa Anti-Rape Act of 2007, which is yan. Sa first offense natin, meron tayong 6 months suspension without pay, and meron tayong yan, administrative liability. And then dun sa second offense, kung mapatunayan po, meron tayong mapapatawan tayo ng disqualification from public office, forfeiture of retirement benefits, and imprisonment of 1 to 6 years with a fine of not less than 500,000 pesos, but not more than 2 million. So medyo mabigat yung batas na to or yung penalty na pwede nating kaharapin sakaling mapatunayan po na tayo ay nag-violate ng batas na to. So yun po. Yan. So medyo papunta na po tayo dun sa atin pong year ngayon kung saan ang nakaset is yung latest na JMC. So dito naman po, ito po yung JMC number 1 series of 2019. Para naman po ito dun sa guidelines for processing business permits, related clearances and licenses in the new normal in all cities and municipalities. Ayan, new normal na. So nung nagkaroon po ng pandemic, nagkaroon po tayo ng another JMC. So for our guideline. So for new business permit, ito lang po yung parang standard na makita na requirement. Okay, nasabi nga po kanina yung redundancy ng mga hinihinging requirements. Ayan, so inaano na natin yon, kino-control na natin yon. So proof of registration, proof of applicant to use location for business, location plan, FSIC for occupancy. And then for the renewal of business permit, ayan, proof of annual gross receipt. So barangay clearances are to be integrated to the LGU and shall be processed and issued by the BPLO. So yung barangay clearance naman po, I think pag na-integrate na yun sa inyong LGU, depende pa rin po yan doon po sa magiging local ordinance po ninyo. Kasi meron din po akong nababalitaan na meron po na sa Municipal Treasurer's Office sila nag-i-issue ng kanila pong barangay business clearance po. So, yan. So ito naman po yung guidelines for processing business permits. Yun nga po yung kanina ko po nasabi, yung guidelines natin. If ever man po na meron po kayong existing na system, siguro pwede po itong maging basis natin for guidelines, although hindi pa po ito yung final na guideline po para po doon. So kung nasusunod po natin itong ito pong mga nakasulat po dito or mga nakikita nyo po ngayon sa inyong screen, it's a good thing na yung ginagamit nyo pong system is nagko-comply siya dito sa guidelines na sinet doon sa JMC. So guided po tayo na hindi natin na-violate or nasusunod po natin yung pong EODB law. So professionals have paid professional taxes in the city or municipality where he or she is practicing his profession or where he or she maintains an office in case the professional practices is in several places. So yun, the LGU is prohibited to record business permit for. So yan, para po dun sa mga professionals na nagbabayad naman ng kanilang mga professional taxes. And then an individual or a one-person corporation who provides personal services that does not fall under the exercise of a profession, provided further that the individual does not occupy a permanent work or retail space, whether inside the residence or in any commercial space. Yon. And then the number 3 is yung service contractors natin providing temporary or outsourced services outside the LGU where it registered its principal office or branch. And yung pong barangay micro and medium enterprises pursuant to RA 9178 and RA 10644. Ayan. So, ito po yung guideline pala. Sorry. This is sinasabi ko kanina sa pag-set up po ng ating e-boss. So, again, nasabi nga po ni Arta before na by June 17, 2021, kailangan meron na tayong or required na lahat ng mga cities and municipalities na mag-establish nung ating pong e-boss. So, ayan. So, ito po,
basahin ko lang, consistent with the zero contact policy in RA 11032 and the health protocols mandated by the government, cities, municipalities are mandated to automate their business permitting and licensing system or set up an electronic BOS not later than June 17, 2021. So ito po yung functionalities ng isang e-BOS. So kung lahat po ito ay nagko-comply naman dun sa ginagamit po ninyong system, kung meron man po kayong system, again, hindi naman po namin pinipilit na ang gamitin po ninyo o ang i-avail po ninyo ng inyong pong LGU ay yung pong dinevelop ng ICT, which is the eBPLS. Wala pong problema po yun. Okay? There's no problem with that. Kaya lang po, syempre, kailangan guided po yung inyo pong ginagamit na system or dapat naka-angkla po siya, naka-pattern siya dito po sa mga guidelines na to. Which is, number 1, accepting or electronic form, which an applicant can fill up or edit. Okay? Then number 2, issue electronically the tax bill or order of payment, which indicates the amount that the applicant has to pay covering the business tax, fees, and charges. And then number 3, accept online payments using online payment facilities and other payment gateways or alternative digital payment options. Number 4, issue electronic versions of permits, licenses, or clearances, which may be printed by businesses at the convenience of their offices and which have the same level of authority as hard copies usually issued by LGUs. And provide a gateway facility linked with courier services to allow physical delivery of permits, clearances, and other documents issued in relation to a business registration in case where the applicant prefers to receive the hard copy of the permit. So, as long as ito po yung nagagawa ng atin pong existing na system sa atin pong munisipyo, wala po tayong kailangang ipangamba doon po sa deadline na June 17, 2021 as long as ito po yung sinusundan ng ating pong system. So, aside from that, so an online complaints and feedback mechanism shall be integrated or made available in the e-BOS of the LGUs. So, I think ito yung na-mention po earlier ni Ma'am Rayan bago po ako mag-present. And then LGUs shall ensure that a customer support system is in place at least during working hours to receive and address the inquiries and concerns of applicants about the e-BOS system that are technical in nature, such as but not limited to glitches, errors, and sign-in difficulties. Okay? So, yun, kailangan mag-provide ng customer support system. Ang may ensure lang naman po namin, for example, kung ang ginagamit po ninyo is yung eBPLS ng DICT, we are providing the technical assistance naman po 24/7. And yun nga po, patunay dyan yung pong mga LGUs po natin sa Mimaropa na nag-i-implement na po ng eBPLS. So later makikita po natin kung sino-sino po sila. Then LGUs which currently have no e-BOS are encouraged to use or to utilize the DICT's eBPLS or eBPLS or the ARTA platform, which will provide training and maintenance support for interested local governments. So, yun po, meron din pong create si ARTA na sarili niyang system na compliant po dito sa establishment ng e-BOS. At yun nga po, yung sa DICT, yung eBPLS or eBPLS. So later on, maintindihan nyo po yung atin pong ibig sabihin kung bakit ba eBPLS or eBPLS itong nasa DICT. So ito po yung sample layout ng isang physical one-stop shop. Yan. So as you can see, yan, ito po yung atin pong preferred or yan po yung ideal na layout po natin for a physical one-stop shop. So don't worry po, I'll be sharing naman po this presentation to you para po sa inyong reference din. So
punta na po tayo dun sa eBPLS. So what is eBPLS all about? So let me just present to you an AVP about the eBPLS, or the Electronic Business Permit and Licensing System.
visual presentation po for the eBPLS. So, ngayon naman po, ayan, since nakita nyo na po yung process niya somehow, nagkaroon na po kayo ng idea kung paano po nagfo-flow or paano yung process natin pagdating po dito sa DICT na eBPLS. So, ito yung overview nun pong ating system kung paano siya nag-work. So, yung applicants po natin, for example, we have two types of applicants. So, pwede siyang mag-walk-in, pwede rin po siyang mag-online. So, ang kailangan na pong gawin ng ating mga online applicants, syempre, magre-register po sila doon po sa eBPLS ni LGU. So, bawat LGUs po, meron po silang unique na URL or instance kung saan pwede po doong mag-register yung atin pong applicant, and as well as pwede din po nilang doon i-monitor yung status ng kanilang application. So definitely doon na rin po sila mag-send po ng kanilang application, yung kanilang mga scan copies ng kanilang mga requirements, etc. So dito na po yung uploading ng required documents. So yun nga po, submission ng application, so monitoring, kasama na rin po dyan. And yun po ang kanilang tax order of payment. So makikita din po nila kahit nasa bahay sila, may marireceive din po sila na copy po, electronic copy nung pong kanilang tax order of payment or yung babayaran po nila sa treasury. Then after po na makapag-submit po halimbawa si client or si applicant ng kanila pong application form sa system natin. So si BPLO po, siya po yung mag-review at magbe-verify po nung application at yung details po nito. Kung tama ba yung mga sinubmit na requirements, tama ba yung mga pangalan, etc. So pwede po si BPLO mag-accept, mag-verify at mag-decline kung kinakailangan. So syempre, pag nag-decline naman si BPLO, may reason at meron pong note doon kung bakit siya decline. Hindi naman po siya basta i-decline lang. And then after po na ma-verify ni BPLO yung application, pupunta na po ito sa mga endorsing offices. Sabay-sabay pong matatanggap or ma-receive ng mga endorsing offices po natin yung electronic application po ni client. Okay? So wala po ditong nauuna, wala pong nahuhuli na mga endorsing office. Okay? So dito po sa ating pong setup dito, yung default na or yung usual na endorsing offices natin ay si OBO, Office of the Building Official, si Sanitary at si BFP. So syempre pwede pa naman po tayong mag-add dyan ng mga key endorsing offices na available or na nag-exist po sa atin pong LGU. Then after po na ma-endorse sa atin pong backroom office, sa atin pong mga endorsing offices, babalik client. Okay? So i-assess po uli ito ni BPLO para i-check kung tama ba yung mga babayaran ni client or ni applicant. Okay po? And then once po na check na ni BPLO, pwede rin po na si Treasury yun pong mag-assess. So gaya nga po nung concern ng ibang mga LGUs, kasi nga po yung assessment is minsan yung BPLO yung gumagawa, minsan naman po yung Treasury Office. So depende po yon sa inyo pong LGU. But however we want, flexible naman po yung system natin to adapt kung ano man po yung atin pong gustong mangyari dun po sa assessment. Pwedeng si treasurer, pwede po si BPLO. Okay. So dito po, once na matapos na po yung assessment, marireceive din po ito ni client sa kanya pong email or sa kanya pong monitoring dun sa kanyang account, user account na ni-register po niya doon sa atin pong eBPLS sa URL po ng LGU. And then after po nun, pag na-check na niya, so kung ang gusto po mangyari ni LGU is magkaroon sila ng online payment, pwede po yon. Kung hindi naman po at medyo hesitant tayo na i-adopt yung online payment, pwede rin naman po na once na makita na ni client yun pong tax order of payment niya, pwede na po siyang pumunta sa Treasury Office para magbayad ng kanyang tax order of payment or yung kanyang assessed fees. Yun po.
So, para po dun sa online payment, ang gagawin natin po dyan, magkakaroon tayo ng testing para dun sa online payment. So, si payment gateway or si payment channel, nakatie up po ni DICT para dun sa online payment, si LGU at yung pong depository bank po natin, ng atin pong LGU, magkakaroon po yan ng testing para makita po natin kung successful po na nagre-remit nga or na babayaran nga online yung assessed fees na dapat bayaran ni client doon sa account ni LGU. Okay? So ganun po yung atin pong setup pagdating po sa online payment. Now, after po na ma-confirm ni BPLO na nakapagbayad na po si client sa Treasury Office, for example, or online, this is the time na i-issue na po ni BPLO yung pong kanyang business permit. So just imagine kung halimbawa na complete yung mga requirements po na dala-dala ni client, for example, for this day, ano po, so yung processing time po kasi, misconception is kung kailan nagpasa or nagpunta si client or si applicant sa office or dun sa munisipyo. Yun na tumatakbo or yun na yung iniisip ni client na ito, tumatakbo na yung processing time. Hindi po. Siguro maganda na ma-inform natin si client na yung processing time is once na na-verify na ni BPLO na complete yung mga requirements na hinihingi niya, yung kanyang application ay tama na. So, kapag po ito ay na-verify ni BPLO na complete and okay na, dun pa lamang po mag-i-start yung processing nung kanya pong business permit or yung kanya pong application for business permit. So, yun po yung siguro magandang i-inform natin dun sa mga applicants natin. Ayun, para hindi po laging ang backfire or ang sisi is ang bagal ng proseso. So, yun, i-inform na lang natin sila ng tama regarding po dun. So, I will be showing po some of our feature ng sa system nga po natin. So, yung login page po natin, halos kagaya lang po siya ng mga usual na login page ng mga applications or websites. Yan. So, dyan po yung atin login page kung saan tayo nagla-login ng atin pong mga user accounts. So, dyan din po magla-login yung atin pong mga key users, BPLO, Municipal Treasurer's Office, endorsing offices, etc. Yan, ito naman po yung online registration natin. So, meron lamang pong fill outan si applicant na trade form na ito once po na nag-register siya doon sa kanyang ni-register na email address. Okay? Then after po na mag-send na po si client nung kanya pong registration form, ayan, meron po lalabas na confirm your registration. So, check na po ni client yung kanya pong email para makita kung meron na nga pong confirmation message. And then once po na meron na po siyang na-receive na confirmation message, pwede na po si applicant na mag-login para po mag-apply ng kanyang business permit or mag-renew, pwede po yon. So, ito po yung example ng unified application form na finifill upan po ng atin pong online applicants, as well as pag nag-encode yung atin pong mga BPLO staff, ito po yung makikita po nila. So, this is according doon sa atin pong unified application form. Yan. So, taxpayers information, business information, and yung mga business activity, so yung line of business natin, yung requirements, at yun pong summary ng atin pong isasubmit. So bago siya syempre isubmit kay BPLO, i-check din muna po yan kung tama po ba yung mga nakalagay. Ayun. So yan, i-verify po siya ni BPLO. So i-check po siya ng atin pong BPLO kung tama or complete yung mga requirements. So yan, ito po yung dashboard ni BPLO or ito po yung makikita ninyo once po na mag-verify si
BPLO. So yung kanya pong Unified Application Form, electronic, and then yung pong kanya pong mga requirements nasa may leftmost part ng screen. So dyan po nakalagay yung mga attachment, barangay clearance, business registration, yung sample. Okay? So makikita po yan ni BPLO. Then once na okay na kay BPLO, pwede niya na pong i-verify yung application. So meron po tayong 2 buttons dun po sa taas, which is yung verify tsaka po yung decline. Ayan. So step 2, marireceive po ito ng ating pong mga endorsing offices. So si OBO, si BFP, si sanitary, si zoning, yan. So and other endorsing offices po, pwede pa po naman natin silang i-include po dito. Okay? So yan po, makikita rin po ng ating mga endorsing offices yung mga requirements na sinubmit initially ni applicant. Okay? At yung pong kanya pong unified application form. So ang tanong siguro ng iba, pwede po ba na mag-add si endorsing office requirements na sa kanya pong office ini-issue. Okay? Ayan. So after po sa mga endorsing offices, babalik na po yung application kay BPLO para po ma-check yung final assessment. Okay? So dito po makikita kung magkano yung mga babayarang business tax, regulatory fees ni client po. And kung tama yung mga assessed fees or mali, dito po natin pwedeng i-reassess, pwede po nating i-update, at pwede po nating i-finalize assessment na po at mag-issue tayo ng tax order of payment doon sa ating client kung siya man po ay walk-in applicant. So kung walk-in applicant siya, naturally, bibigyan natin siya ng tax order of payment nung babayaran niya, yung copy nun. Kung siya naman po ay online, may marireceive po siya sa kanyang email na copy nung tax order of payment. So sumusunod po siya doon sa guideline po na sinet po doon sa JMC. Okay? So yung mode of payment po natin, flexible naman po siya kung annual, semi-annual, or quarterly. Okay? So ito po yung sample ng tax order of payment natin na marireceive po ni client. So pwedeng physical or electronic sa kanyang email. Ayan. So step 4, magbabayad na siya nung kanya pong assessed fees sa atin pong treasurer's office. So ito pong next slides natin is mga sample po ng mga online payments. So from DBP and Land Bank. Yan. So ito po yung sample po nung online payment. So si Land Bank, meron siya nung e-payment portal, and si DBP meron din po siya. So sample ano lang po ito, sample screenshots po nung atin pong payment. Yan. Online payment. And then once po na makapagbayad na si client, so yan, meron po siyang makikita na payment successful. Pag nagbayad po siya online, yan po yung makikita po or marireceive ni client. May marireceive siya na a message na successful po yung kanyang payment. So yung issuance po ng OR, ayan. So sa atin pong Treasury Office din po yan. So for now, yung pong issuance ng electronic official receipt ay I think asking pa rin or nagkakaroon pa rin po ng clarification between the COA kung i-allow ba nila yung EOR or paano yung mga guidelines po na isiset nila para po dito. But for now, yun po, pwede pa rin naman po na humingi tayo ng OR doon po sa atin pong Treasury Office pag nagbayad po tayo halimbawa ng walk-in, as walk-in client or over-the-counter payment. Yan. So issue once na po, once po na na-confirm na yung payment ni client at nabigyan na po natin siya ng OR natin, so pwede na po na i-issue or issuehan ni BPLO si client nung atin pong business permit. Yan. So ito po yung example. Yan. Yan po yung example ng atin pong i-issue po na business permit. Yan.
Ayan. So mayor's permit and business license. So as you can see, pwede po ditong gumamit ng digital signature si mayor or si BPLO o sino man po yung signatory po natin para dun sa ating i-issue na mayor's permit or business permit. Yan. So currently, ito po yung mga listahan ng mga nag-i-implement po ng eBPLS as of today. So sa Mimaropa po, we have 13. Ayan. So si San Teodoro, Pinamalayan, Pola, Bako, Bungabong, Bansud, Rojas, Nauhan. Sa Oriental Mindoro po, we have Coron and El Nido. LO ng Coron, si Sir King, Sir Alfredo, and ang kanya pong staff, si Sir Jim. El Nido, yun din po. Ayan. So, president po sila dito. Si Pinamalayan, ayun, nakita ko si Sir Edwin. Yan. So, sa Marinduque, meron po tayong dalawa. So, si Buena Vista and si Santa Cruz. And then, sa Occidental Mindoro, we have one, si San Jose. Ayan. So, implementing po sila. Lahat po sila, nag-implement po sila during the renewal period last January. So sino pa po ba yung mga currently na naka eBPLS po ngayon? So different stages po ng eBPLS. Kasi po once po na halimbawa kayo po ay nag-avail ng eBPLS or gusto niyo po magkaroon ng eBPLS at i-implement ito sa inyo pong LGU. So we have different stages po na tinatawag. So meron tayo na training. So after ng training, i-build up natin yung system natin. Ang ibig sabihin ng build up, yung nasa revenue code natin, ipapasok po natin sa system. I-apply natin lahat ng tax schedules doon, fees and charges, sa system para yung system na po yung automatically magko-compute nung atin pong assessed fees. So hindi na po tayo magma-manual. Okay? Nasa system na po. System na po yung magko-compute, including po yung mga penalties natin, interest and surcharge. After po nung data build up, so, syempre, pagka natapos na tayo doon, magte-testing po tayo. So, itetest po natin yung system kung tama ba yung lumalabas na assessment sa system versus doon po sa manual computation natin, kung tama po ito. So, kailangan may comparison tayo na gagawin. Dapat tally sila parehas. Dapat tama po sila parehas ng result or output. And then after po nun, pagka na-determine natin na tama yung nasa system, yung computation niya, then we can say na ready na tayo to implement the eBPLS. So yun po yung stages natin. So currently, sa Mimaropa po, ito po hindi pa po ito updated, okay? Meron pa po ditong ibang LGUs na madadagdag pa, na humabol po. So currently we have 9 na LGUs. So yan, Bulalakaw, Oriental Mindoro, Gloria. So nasa data build-up stage po sila. Brooks Point, Nara, Busuanga sa Palawan. Ayan, Nara, parang nakita ko po dito. Si Sir Jim. Ayan. Then sa Occidental, we have Sablayan. So nasa data build-up stage po sila. Si Puerto Galera din po pala. Sa Oriental Mindoro ay nasa data build-up stage. And then Banton and Mamburao, yan, Banton Romblon and Mamburao Occidental Mindoro will be trained. Yan. So naka-schedule na po si Banton for training next week. Ayan. So may mga MOAs na po sila. Yan. So for a while lang po may tumatawag. Yan. Okay. Sorry. Okay. So yan po yung atin pong current na status ng ating pong mga LGUs na using eBPLS or with eBPLS po sa Mimaropa. Ayan. So kanina nabanggit din po yung integration ng barangay clearance. So ito po yung atin pong update regarding dun sa integration ng barangay clearance dito po sa system natin. So sa barangay clearance application, pwede na po na isabay sa pag-a-apply ng business permit yung pong barangay business clearance po natin. So sa system po, ready na po siya to be implemented. Okay, ang kailangan lang po, magkaroon muna
ng local ordinance, yung atin pong LGU, yung ating munisipyo, kasunduan or agreement doon po sa mga barangay. Ayan. So kailangan magkaroon muna ng agreement po dyan or ng yun nga po ordinance regarding dyan. Kung paano yung pagkolekta ng fees, yan, etc. So kailangan klaro muna po yan before po natin ito i-apply. But ang good news, sa system po natin, ready na po yung atin pong or integrated na yung issuance po ng para sa barangay clearance. So dito po, ayan. So generation of the barangay clearance together with the business permit. So sabay mo na siyang makukuha, yung barangay clearance mo and yung business permit mo, sabay mo na po siyang mapaprocess or makukuha din. So the issuance of the barangay clearance, barangay business clearance together with the business permit. Ayan. So yun nga, gaya nga na nasabi ko, yan. Ito na yung boto natin. Once na mag-i-issue na po tayo ng barangay clearance. So i-issue na natin siya ng sabay. So what's next for eBPLS? So again, yung eBPLS is Electronic Business Permits and Licensing System. So the integration with the eBPLS. So magkakaroon po yan ng transition from eBPLS to eBPLS. Okay? Currently po kasi magkahiwalay pa yung eBPLS and eBPLS because dun sa eBPLS natin, ando dun po yung sa building permit, sa occupancy certificate, and yung pong barangay clearance. Okay? But ang atin pong gagawin is ang transition po na mangyayari is yung eBPLS, ipapasok na rin po natin sa eBPLS. So magiging eBPLS na siya solely. Yun po. And then the linkage with the Central Business Portal. So yung Central Business Portal, ito po yung dinevelop din po ni DICT na iisang portal na lang po lahat ng mga involved na mga government agencies sa pagnenegosyo, sa pagkakaroon ng business, nasa isang portal na lang po. So hindi nyo na po kailangang pumunta ng iba't ibang website, kundi ando doon na po, nakalink na po siya, including po yung atin pong mga eBPLS. So yung mga naka-eBPLS po, automatically, kayo po ay ililink po namin doon sa Central Business Portal po natin. Okay? And viewing and downloading of the permits and licenses at the system. Ayun. Okay? So, that's for the eBPLS. So, for our next topic naman po, or next discussion ko naman po, so sorry, medyo mahaba-haba po itong ating discussion talaga kasi it covers everything na dinevelop po ng DICT, yung eBPLS and eBPLS. So ngayon naman po, i-discuss ko naman po yung eBPLS overview natin. That includes the building permit, the issuance of the building permit, and the certificate of occupancy. So let's watch this video po.
So that's it for the overview ng IBPLS. So to further discuss po, ito po yung atin pong project background kung para saan or kung paano ba siya na-develop. Ayan, yung IBPLS po natin. So again, babalik po tayo dun sa JMC 2018-01, yung guidelines in streamlining the processes for the issuance of building permits and certificate of occupancy signed by the DICT, DILG, DPWH, and the DTI. Okay? So ito po yung pinanggalingan yan. And then, yun, manual operations. So building permit and the certificate of occupancy or yung BPCO. Yan, streamlining the processes for the issuance of building permits and certificates of occupancy for simple structure applications. So right now, meron po kaming IBPLS, may mga pilot LGUs na po kami na gumagamit ngayon ng IBPLS currently. And for now, yung mga simple structure applications pa lang po muna yung atin pong pinapasok po ng mga applications dito. Okay? So, kasi ongoing pa rin po yung atin pong development dito and improvement po natin dun sa system. And then, yun nga po, yung Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act of 2018. So, yan po yung background niya kung bakit na-create itong ating IBPLS.
So, yung objective po ng eBPLS is to process the applications for building certificate of occupancy electronically, wherein users can have a common system that may be used for the simultaneous review and evaluation of applications. So parang sa eBPLS lang din po siya. Okay? Si applicant, pwede po siya mag-apply online or pwede rin po siya mag-apply walk-in, however we want. So ang objective nga po ng system natin is to be efficient or to provide efficiency, to improve the delivery of service of LGUs, accessibility, to provide an online and common system that is accessible for LGU system users and to their applicants. Transparent. So transparency, to provide a system fostering transparency in government transactions. So yung lahat po ng dinedevelop ng DICT like eBPLS and IBPLS. So we are adapting or we are injecting here the transparency para po doon sa ating government transactions natin. And compliance, syempre. Yung eBPLS and yung IBPLS po natin, compliant po siya with the RA 11032 or yung ease of doing business law. Yan. So again, IBPLS is a cloud-based integrated building permitting and certificate of occupancy system software that would enable the LGUs and its constituents to apply and process building permits and occupancy permits electronically. This system will cover the following processes. So yung application, syempre si client mag-a-apply, magpapasa siya ng application, and then document verification. So syempre doon sa kanyang application may mga attachment po yan ng mga documents. So i-verify po yan, ma-verify po yan. Usually si OBO yung nag-verify po yan. And then technical evaluations para dun sa ating mga technical evaluators. So yung mga iba't ibang manner ng engineering or field ng engineering. So architect, yan. So sila po kasama dito. And the assessment of fees and charges. So syempre, meron din po tayo niyan, kagaya nga po na sa eBPLS. And the payment of fees and charges po. So si client, syempre, kagaya nga po sa eBPLS, once na na-assess na, nagkaroon na siya ng finalized or final assessment, ano po, from the OBO and from the treasury. Ayan. So makakapagbayad na rin po siya ng kanyang payment. Pwede din po online, pwede rin pong over the counter. And then after po nun, kagaya din po na sa eBPLS, may issue na po yung kanyang building permit, yung kanya pong certificate of occupancy, at yung iba pong mga ancillary permits. Pwede rin po nakasama na dyan. So ito po yung ito po yung process flow para po dun sa IBPLS natin sa building permit. So magre-register ka si applicant online. Kung gusto niyang online, pwede po siyang mag-register. Kung gusto niya po na walk-in, then all he or she has to do is to go to the munisipyo dun sa OBO para magpasa ng kanyang application and yung mga requirements niya. Okay, mamomonitor din po dito ni applicant kung online man siya yung kanyang status. Okay? And then si OBO, si Office of the Building Official, pwede niya na pong i-verify or i-check yung completeness ng mga documentary requirements at yung application ni applicant. Kung personally siyang nasubmit, syempre, wala tayong magiging problema doon. Madali yung process natin. Kung halimbawa meron tayong makita na deficiency dun sa kanyang mga requirements, kung online naman siya and okay yung mga sinabit niya na requirements, ganun din po. Mabilis na po yung magiging process. Now, after po nun, simultaneous na ma-evaluate na po ito yung ng mga technical evaluators po natin. So sa city or sa municipal engineering office, yan. So sila po makikita nila kung ano-ano yung mga sinubmit po ni applicant po. Okay, na-attach din sa kanyang application. Then after po nun, babalik po ito sa OBO, okay, para i-assess based doon sa NBC or sa National Building Code. Ayan, so iisa lang naman po yung libro, the basis po natin para dun sa mga assessment ng ating fees and charges.
So yan, i-check po niyan ni OBO. Then once na okay na kay OBO, finalize na yung kanyang assessment, diretso na po yung kanyang application ni client or ni applicant sa Treasury para magbayad. So kung meron po tayong integrated na online payment sa atin pong eBPLS, well, pwede na pong magbayad si client online, pwede rin naman po na over the counter. Ayun. Then after po nun, syempre, pagbayad na si client, okay na, pwede na siyang bumalik para kay OBO para makuha niya yung kanya pong building permit tsaka po yung kanya mga ancillary permits and other related na clearances po. Okay? So ganun po yung process flow natin for the building permit. So ito po yung example ng atin pong registration. So pag nag-register po kayo dun sa eBPLS po natin, ganito yung magiging itsura po niya. Yan. So applicants must register an account to access the system. Kung online ka, kailangan mong mag-register. Kung walk-in applicant ka naman, naturally, hindi mo na kailangang mag-register. All you have to do is go to your city engineer's office or municipal engineer's office and then, ayun, saan nila muna ipapasa yung mga requirements mo yung application mo. But kung online ka, kailangan mo nang mag-register. And then ito din po yung ating unified application form for the building permit. So kagaya din po ng eBPLS, unified application form din po yung ginagamit ng atin pong system. So dito, dito natin ilalagay yung mga details na kailangan. So applicant information, building and construction profile, tsaka po para doon sa mga assigned na mga project inspectors. So pwede po tayong mag-choose, pwede rin po tayong mag-decide kung sino-sino po yung mga project inspectors sa limbawa na gusto natin. And then the system will automatically generate a unified application form for printing. So ito po ay magiging printable naman once po na natapos na natin mag-fill out ng ating pong unified application form. So kagaya rin po na sa eBPLS, makikita natin yung summary niya as well as yung mga in-upload po natin ng mga requirements. Okay? So ito po yung mga requirements. Ayan. So the system will generate list of documentary requirements based on the nature of application. So depende po yun kung ano yung application na kung ano yung nature ng iyong application, syempre. So it can be uploaded online or pwede mo rin naman po siyang i-submit personally. Kasi what if masyadong malaki halimbawa yung plano, yung blueprint. Syempre hindi naman natin siya, wala naman tayong scanner na sobrang laki. So pwede naman po na i-submit po ito personally. So yun lamang pong mga madaling i-upload na mga requirements online, yun po yung pwede nating ilagay dito or yun lang po yung pwede nating i-upload. Kung tayo po ay online applicant. Okay? Pero kung tayo nga po walk-in applicant, naturally, physical po natin itong isasubmit or personal po natin itong isasubmit. Yan. So building official will receive the documents for completeness checking. So check din po ito ni OBO, parang kung baga po sa BPLO, i-verify ni BPLO yung mga documents. So sa part po ng sa building permit naman, si building official ang mag-check po ng mga documents para sa completeness checking. Ayan. Okay? So siya din po yung mag-verify or mag-approve ng mga nasubmit na documents. Okay? Then after po nun, yan. So the system generates compliance checklist to be evaluated by the technical inspectors based on the submitted documents. So based dun sa mga submitted documents, marami na po ng mga technical evaluators natin yung compliance checklist para po ma-evaluate ng mga technical inspectors yung technical evaluation po natin. Yan. Yan po yung sample. So the system generates list of fees and charges to be verified by the building official for final assessment. So si OBO, siya po yung mag-check ng mga assessed fees and charges kung tama ba talaga according doon po sa kanyang application or sa nature ng kanyang application ni applicant. And then the system will generate order of payment upon completion of the assessment.
excuse me. So after na ma-complete yung assessment ni applicant or ni client, automatically mag-generate din po ito ng order of payment or tax order of payment. So halos same lang din po sila nung eBPLS. Okay, may marireceive din po si client na tax order of payment po niya sa kanyang email. Once po na ma-finalize na po yung assessment ni OBO. Then yan, upon entering payment details, so the system will generate an official receipt for printing. So pwede nang pwede nang maresibuhan si client once na magbayad na po siya. Naturally, ganun naman talaga dapat. And then after nun, syempre, pwede niya nang i-claim ni applicant yung kanya pong building permit tsaka yung kanyang mga ancillary permits. Yan. So after setting the payment, the system will generate a building permit to be issued by the building official. Yan. So parang si building official, siya po si BPLO. Yan. So paano naman po dun sa certificate of occupancy? Ano naman po yung process flow niya? So halos ganun din, same lang din po yung concept niya. So magfa-file ka ng application, pwedeng online, pwedeng walk-in, and you also have to upload your documentary requirements, the documentary requirements needed. So kung ikaw naman po ay walk-in, syempre, isasubmit mo po yan physically or personal. And then, yun, mamomonitor mo din po yung status ng iyong application kung ikaw po ay online applicant. And then, ayan, after po nun, si OBO, i-review, i-verify yung iyong application and yung documentary requirements to check the veracity and the completeness of the documents. Yan. Then after po na ma-verify ni OBO, same concept lang din po siya, kagaya din po siya ni BPLO, diretso na po siya doon naman sa mga technical evaluators naman. So, i-verify po yung plans, yan, and yan, site inspection. Yan. Then after po nun, once na okay na sa atin pong technical evaluators, babalik na po uli yan kay OBO para sa final assessment. And then ganun din po, after the final assessment, pupunta na po siya sa treasury, yung application ni client, and pwede na pong magbayad si client online or over the counter. And then yun, mai-issue na po sa kanya yung kanya pong certificate of occupancy. So halos same process lang din po siya with the building permit and with the business permit. Ayun. So halos same lang din naman po siya. Hindi naman po gaanong nag-iiba. Ayan. Yung mga terminologies lang siguro. So ito po yung sample na building permit number. Yan. So the system will collect building permit information using the applicant's building permit number. So kung halimbawa po na si client po, halimbawa, ay meron na po siyang building permit number dito sa atin pong sa system natin. So pwede na po na i-enter na lamang po ni OBO yung pong building permit number ni client para po doon sa mga information na nasa building permit na mag-autofill dito po sa certificate of occupancy. Yan. So yan po yung sample po natin para doon sa mga documents na kailangan nating i-upload. Okay? So the system will generate list of documentary requirements based on the nature of application. Yan. So pwede itong submit personal kung hindi po kaya na i-upload online. Yan. So gaya nga po na nasabi ko, the building official will receive the documents for completeness checking. And then yan, ma-receive na po ito ni OBO. So the system generates compliance evaluation sheet to be verified and evaluated by the engineering officials based on their site inspection. So yan. Yan po yung example po natin. So yun, breakdown of fees. Siyempre, pabalik po siya sa OBO para i-check yung final assessment.
So ang final assessment natin, yan, building official will assess fees and charges. So the system will generate order of payment, okay, upon completion of the assessment. Yan. So mag-generate na tayo ng OR. And then pwede na po nating i-issue yung atin pong certificate of occupancy once po na nakapagbayad na si client. Yan. Yan. Okay. So ganun po yung atin pong process flow pagdating po sa issuance ng building permit and certificate of occupancy. So right now, yan. Yan, may I just present to you yung pong requirements po natin if ever man po na interested po kayo to avail eBPLS or IBPLS. So ito po yung mga kailangan nating i-consider. Yung letter of intent po namin addressed to our regional director, Cheryl C. Ortega. So yan po yung atin pong address. Yan. And then yan, SB resolution for mayor to enter into MOA with the ICT, adoption and implementation of eBPLS program. So dun po sa ibibigay namin na MOA, yung para po sa IBPLS, kasama na rin po doon. So para po doon sa mga may eBPLS na, kayo po ay magiging part ng aming target LGUs to implement IBPLS. So pwede po namin kayong gawing mga pilot LGUs for IBPLS na. Yung pong may mga eBPLS. But para naman po dun sa walang eBPLS, okay lang po yun. Available pa rin po yung IBPLS. You can still avail IBPLS po. Wala naman pong problema po yun. So, yan. Legal basis of the creation of the LGU. Yan. Copy of local revenue code. Ito po para dun sa eBPLS. Ayan. And designation document signed by the mayor. Yan. So, official designation po. So, BPLS focal person, system administrator, data protection officer. Now, paano po kung wala po kami ng mga ganitong mga designation? Pwede naman po kahit temporary muna yung ilagay po natin na mga designation or mga focal persons po natin dito para sa BPLS and para din sa system admin and data protection officer kung wala po tayo. And then yung process flow po ng inyo pong current business permit application process. So kailangan kahit screenshot lang po, okay lang po yun. Complete address ng ating pong LGU kasi dyan po magbe-base yung ating MOA. Yan po yung ilalagay natin sa MOA natin. And photocopy ng ating pong ng ating pong mayor, photocopy ng kanya pong government issued ID. So any government issued ID ng ating pong mayor and kailangan meron pong kita yung specimen ng kanyang signature. And complete name and designation and position ng atin pong LGU witness. So kailangan meron din po yung ating LGU witness na ID na kasama po. Okay? So I think majority naman po dito ng mga uma-attend ngayon, napadalahan po namin kayo nung notice letter from the ICT na nag-a-ask if mag-a-avail po kayo ng eBPLS or hindi and then kung ano po yung reason. So meron naman po kami mga na-receive na, mga bumalik na po sa amin. And yun, meron pa rin po kami mga hinihintay. Siguro nag-iisip pa rin po sila kung papaano po yung gagawing availment po for eBPLS. So if you have any information or any query po regarding po sa pag-avail ng atin pong eBPLS or IBPLS, so sa DICT, ako po yung inyo pong pwedeng kontakin. For Mimaropa, ako po yung project coordinator for eBPLS Mimaropa. So yours truly po, Clark Sarmiento, Information Systems Analyst 1. So ito po yung akin pong email and yung akin pong contact number. So
if ever man po na hindi ko po kayo masagot or hindi po ako makarespond agad sa inyo in a nick of time at kailangan nyo na yung answer, please bear with me na lang po or ayun nga po, konting pangunawa na lang kasi mag-isa lang po talaga ako ngayon and I'm handling several LGUs po. So handful of LGUs po yung hawak ko ngayon. So medyo talagang napaka-tight nung schedule po namin because of the implementation or the deadline po nung ARTA to implement the EBOS. So thank you very much for listening. I hope na meron po kayong na pulot ng mga kaalaman or ideas regarding po sa eBPLS and IBPLS. And hopefully na maka-avail po yung mga wala pa pong system po natin. So thank you very much po. Clark, sa napaka-comprehensive po na discussion ng IBPLS and eBPLS overview po natin. Sir Clark, meron lamang po kaming mga nakolektang questions mula po dito po sa ating Zoom chat box and YouTube channel po. So Yes. may isa pong clarification dito, sir. Ito po daw pong ating IBPLS is an upgrade version of eBPLS. Somehow po upgraded version siya, but yung eBPLS po kasi is a different ano talaga siya different manner siya or different nature in a way na business permits talaga yung ini-issue for eBPLS while do sa IBPLS kasama lang dun yung building permit and certificate of occupancy. However po, yun nga po, tama po din yun kasi yung transition na mangyayari parang ipapasok lang yung eBPLS sa IBPLS. So magiging IBPLS na po siya. Thank you very much po, Sir Clark, sa pagsagot po ng question po na yun. Ano? So may another clarification lang din po, Sir Clark. Paano daw po yung mga LGUs natin na meron ng installed na eBPLS system? Yun nga po nabanggit yung kanina, do they need to upgrade po to IBPLS? Kayo rin daw po ba yung magbibigay po ng system? Yes po. Bale, para po dun sa mga LGUs na may eBPLS na. So we will get in touch po with you siguro after ng deadline ni ARTA for the conduct of the training kasi kayo po yung magiging mga pilot LGUs po namin for the implementation of IBPLS. So free din po yon na ibibigay, free din po yung training natin. Ayun, well noted po, Sir Clark. Sir, paano naman po yung mga LGUs po natin na wala pang EBOS na gustong mag-avail po ng ating system? Bali, yung mapupunta daw po ba sa kanila ay diretso na pong IBPLS or mag-EBPLS po muna sila? Apo, good question, ma'am. Para po dun sa mga wala pa pong eBPLS, kung meron na po silang existing na system na ginagamit nila for the issuance po ng business permit, wala naman pong problema. They can still avail IBPLS. However po, gaya nga po ng sinabi ko, siguro ang magiging priority talaga namin na matrain po is yung pong meron ng mga eBPLS kasi halos same lang din po yung process and yung pong atin pong user interface for the business permit and dun po sa building permit. So, yun po. Hindi naman po natin dinidisregard yung mga wala pang system but siguro magkakaroon lang po tayo ng konting katagalan bago po tayo ma-entertain para po sa IBPLS. Pero kung wala pa naman po kayong eBPLS, you can still get both or you can get both naman po. Thank you very much po ulit, Sir Clark. So medyo marami lang po tayo mga follow-up questions. Sige lang po. Ano? Ayan, so kanina po ipinakita nyo, Sir Clark, yung mga requirements sa pag-apply po dun sa system. Meron po tayong question dito, sir. Gaano daw po usually katagal yung processing ng pag-apply ng eBPLS?
pwede na po ba magpasked ng for training? Apo. Pwede na po as long as you can already provide us yung mga requirements na madali pong i-comply, like yung ID ni Mayor with signature, yung pong ID nung atin pong LGU witness, and yung pong address ng ating LGU, kasi ito po yung ilalagay natin sa MOA, and yung letter of intent po. So halimbawa, kung masasubmit nyo po yun ahead of time, kahit po yung SB resolution is to follow, okay lang po yun. Basta ang kailangan lang po namin is yung letter of intent, and as much as possible, lahat po nung mga nabanggit ko kanina, siguro i-flash ko na lang or i-send ko na lang siguro sa sa inyo, ma'am, yung mga requirements po. Consolidating din po para nga po for proper guidance din po ng ating LGUs. Yes, ma'am. Yun lang po yung kailangan po. Ayun. So, ayun na po So, isi-send po namin yung presentation materials kung saan nakalagay po yung requirements na present po ni Sir Clark po kanina, Another question lang po, Sir Clark. Paano daw po yung ating mga LGUs na meron po silang sariling system? So, nabanggit niyo po kanina na hindi naman natin sila pinipilit na mag-shift dun po sa eBPLS or IBPLS. Magkakaroon po ba ng any implications or consequences? Or do they need to harmonize po yung data nila with the data requirements po ng eBPLS and IBPLS po? Yun, good question din po yun. Kung meron po kayo na existing na system and pasok po yun dun sa mga guidelines na nabanggit ko po kanina based dun sa JMC, though hindi pa siya yung talagang final na guidelines, pero halos yun na rin po yun, wala po tayong consequences siguro na kakaharapin yung LGU natin kasi compliant naman po tayo. However, yun nga po, gaya nga po na nabanggit ko kanina, kung meron po tayo dong mga namimiss majority, like halimbawa, yung pong issuance ng tax order of payment electronically or yung pag-apply online ng client natin, I think yun po yung magiging mga factor lang na masisili po sa atin na baka i-recognize siya or yung system natin na hindi siya compliant with the guidelines na naset doon po sa JMC. Thank you very much po ulit, Sir Clark. Ayan, just to follow up lang rin po sa question natin kanina doon sa eBPLS and IBPLS po meron pong question dito, sir. Paano po yung sa mga LGUs po natin na may installed eBPLS program kapag nagkaroon po sila ng IBPLS, ano na po yung mangyayari doon sa kanilang eBPLS po? Apo. Magagamit nyo pa rin po yung eBPLS ninyo. Bale, magiging nasa iisang system lang sila or iisang portal lang din sila kagaya nung nasabi ko kanina, kung saan pipili lang kayo kung ano yung inyong ipaprocess, business permit, building permit, or certificate of occupancy, or yung pong barangay clearance. So, nasa na po yun, magkakasama na po sila. So, magagamit nyo pa rin po yung eBPLS ninyo dati. Hindi naman po siya mawawala. Very much po ulit, Sir Clark. Just to follow up lang din po dun sa previous question natin, yung mga LGUs po natin na they have their own system. So ano na daw po kaya yung mangyayari dun po sa kanilang existing system kung sakali po na ma-avail po nila yung system po from DICT? Ayun, maganda rin po yung tanong na yun. Pwede ko po itong i-clarify, yung magiging sagot ko. But kasi parang natanong na din po ito sa amin before. So ang sagot namin dito is you have to choose between the two. Kasi po ang DICT magpo-provide po siya ng system. So ito po ang gamit po dito is government resources. So kung meron po tayong ginagamit na existing system na at meron pa po tayong another system from the national government, so sayang naman po yung inaalat natin na budget or fund para po doon kung meron naman po tayong ginagamit. So you have to choose between the two. Hindi po pwede na dalawa. Kasi sayang naman po kung meron pong gusto
na maka-avail ng system. And tayo, meron na po pala tayong ginagamit. So you have to choose po between the two kung ano po yung pong gagamitin. Salamat po, Sir Clark. So, may biro po yung kasama ko dito. Parang ano daw po yan parang sa pag-ibig. Kailangan isa lang. Yes po. Sir, alam naman po natin na ang Mimaropa po ay composed ng mga island municipalities and provinces. Since this is an online web application po, meron po ba na offline version of this po? In case po na mahina po yung internet connection sa isang area? Okay, good question. Thank you, ma'am. For that instance naman po, so again, ang atin pong plano ng gobyerno po, ng Administrasyon Duterte po, is to be competitive enough yung atin pong mga LGUs pagdating sa pagnenegosyo. I would understand naman po na mahina po talaga yung mga, may ilang mahihina talaga yung internet connectivity sa kanilang mga lugar. And ayun, naintindihan ko yun kasi nakapunta na rin po ako dun sa mga island municipalities din po sa Mimaropa. Some of them napuntahan ko na. Ang gusto lang po nating mangyari is to have our step or our foot step forward. So kailangan po na dahil nga po nagbabago na yung panahon natin, kailangan makasabay po tayo doon. And who knows, siguro mga 2 to 3 years from now, pag nag-improve na po yung atin pong internet connection sa bansa, then magagamit na po natin fully yung eBPLS. Now, para naman po dun sa offline version ng eBPLS, wala po tayong offline kasi po real-time po yung ating system. Ibig sabihin, kung may penalty po yung atin pong client at kakilala po natin or bata ni Mayor, kakilala ni Mayor, hindi po natin siya pwedeng basta lamang palulusutin lang or kakilala ng BPLO, hindi po pwede na ganun. Real time po ito. So, yung offline version kasi, nagiging cost din po yan ng graft and corrupt practice. Kagaya nga po na nasabi kanina, paulit-ulit dun sa presentation, purpose po nitong atin pong EODB law is to eliminate graft and corruption. So kung may offline version tayo, pwede po yung maging way para magkaroon pa rin tayo ng red tape po sa atin pong LGU. So yun po, wala po tayong offline version po. Very much po, Sir Clark. Ayun nga po, paulit-ulit na in-emphasize po ni Sir Clark, wala po tayong offline system for the eBPLS and the IBPLS system. Para po yung pasok po ng ating data ay real time. So yun nga din po yung sinasabi po ni Sir Clark kanina. Para ma-ensure po natin na walang mangyayaring corruption doon po sa ating proseso. Ayan. Sir Clark, another question lang po from our participant. Paano po ang process ng locational clearance? Need po ito para sa application ng building permit. Hindi pa daw po ba ito, sir, kasama po doon sa system? Okay, good question po. I have to clarify this po muna, no? With the team namin na nagde-develop po ng IBPLS. Kasi right now, I'll be frank with you, ongoing pa rin po yung development dito. Although meron na po tayong mga pilot LGUs na nag-i-implement po ng IBPLS. For the locational clearance, I think this is part of the yun nga is a building permit. So, ika-clarify ko po muna kasi as far as I know, kasama na rin ito doon po sa development na ginagawa ngayon for IBPLS po. Yun po ang for clarification pa po itong question regarding po doon sa inclusion ng locational clearance doon po sa ating system. So, sir, meron na po tayong mga interested LGUs na mag-a-avail po ng system. So, nagtatanong na po sila ng possible costing. So, magkano po kaya ang need i-appropriate po to avail the DICT system, considering po yung expenses for training and equipment? And ilang units of computer po kaya ang kinakailangan?
Okay. Yun. Thank you po, ma'am, for that question. Siguro ito din po yung question ng iba po nating participants, ano. So wala po kayong gagastusin na kahit na magkano sa pag-avail po ng eBPLS. So clear po tayo doon. Kahit magkano, wala po kayong gagastusin sa training, sa maintenance ng system, sa updates po ng system, wala po tayong gagastusin kahit magkano. Okay, technical trainings, technical assistance, ipoprovide po yan ni DICT ng libre. Wala po kayong babayaran dyan. Ngayon po, para po dun sa tanong na ilang units ng computers or laptops, siguro ang may sasuggest ko po is kung meron na po tayong existing na mga ginagamit na computers, hindi naman po natin kailangan siguro na mag-procure ng bago. Pwede na po yung dating system or dating computers or laptops as long as kaya niya pong i-handle yung or kaya niya mag-run ng mga web browsers like Mozilla Firefox, Google Chrome, yan, etc. And also, siguro ang masasabi ko lang na mas maganda po kung mag-i-invest tayo kung meron is yung magandang internet internet connection plan na available sa atin pong LGU. Kasi nga po, gaya na nasabi ko, web-based po itong system natin. So, dependent talaga po siya sa internet connection po. So, siguro, I think yun yung mga important lang na pagkaagastusan natin. But for the system itself, wala po tayong gagastusin dyan na kahit magkano. Pag nag-avail po kayo. Free po yun. Maraming salamat po. Nalinawan na po ang lahat. Sa system po, wala po tayong gagastusin dahil yan po ay ipoprovide po sa atin ng DICT for free. Maging yung mga trainings po na kinakailangan, mga technical assistance ay ipoprovide po ng ating DICT for free. And yun nga po, sinabi rin ni Sir Clark, when it comes naman po dun sa ating mga computers na kailangan, yun nga po yung sinabi ni Sir Clark na as much as possible yung makakapag-run po ng ating mga browsers, katulad po ng Mozilla Firefox and yung atin pong Google Chrome. And mas maganda kung mag-i-invest na po tayo sa high quality na internet plan. Ayan. So meron pa po ba tayong mga questions mula po sa ating mga participants? Very active din po ang ating participants mula sa YouTube. Lang po, Sir Clark. Yes po. Good afternoon po. We've been using the offshoot and offline version of eBPLS from eGov. Can we still avail or switch to this online version? Okay, thank you po for that question. Siguro po yung offline version ng eBPLS is yung dating, yung tinutukoy po siguro ni ma'am or ni sir is yung dating na develop ng National Computer Center of the Philippines, NCC. So, pwede naman po kayo mag-avail nung pong latest. Ito na po kasi yung latest at most updated po na eBPLS. So, yung dati po kasi parang offline version po siya. So, natigil na yung maintenance sa kanya, yung updates. So, definitely, hindi na outdated na siya. So, itong bago, ito na po yung pinaka-updated na eBPLS ngayon. So, yung dating eBPLS, matagal na po siguro yan. So, pwede pa rin naman po kayo mag-avail nung atin pong bagong version ng eBPLS po. Po Sir Clark. So ayun po sa mga LGUs po natin na merong offline version ng eBPLS. Ayun nga po, outdated na po yung version na yun. So pwede na po tayong mag-avail sa DICT po. Just submit lang po yung mga requirements na kinakailangan po ni DICT and make sure po na yung mga requirements po na ito ay kumpleto. Another question lang po, Sir Clark, and I think this is the last question po from our Zoom participants. Pwede po kaya ma-install yung eBPLS or IBPLS sa computer na ginagamit ng barangay or munisipyo? Ayun, great question din po. Thank you, ma'am. So yung pong atin pong system, hindi na po siya kailangang i-install
I-access lang po siya online. So kailangan nyo lang is a laptop or a computer with an internet connection, syempre, at least 5 Mbps po. Tapos kailangan nagra-run lang siya ng web browser natin, so either Mozilla Firefox or Google Chrome. You were good to go. Wala na po tayong kailangang i-install doon. Pwedeng-pwede na po tayong mag-conduct ng training sa inyo. Lalo-lalo na kung nakapag-finalize na po kayo nung atin pong requirements for a QR coded MOA po. So siguro pwede kong i-chat dito po sa chat box para sa lahat yung email address ko po na pwede nyo pong sendan ng mga queries po ninyo at yung akin pong phone number. So dito ko na rin po siya ilalagay. 2314368. Ayan. So pwede nyo po akong kontakin sa number na to, tsaka po dun sa email ko. So kung meron po kayong tanong, siguro ang pinakamadali na tandaan para maka-avail ng eBPLS is yung letter of intent from Mayor na gusto nyo pong mag-avail ng eBPLS. And then we'll talk about it na po para dun sa mga remaining na requirements po. Maraming salamat po, Sir Clark. One last question na po talaga. This is Sige po. from LGU Cagayan Silio. I think this is in a reference po sa naging discussion nyo kanina nung sa pag-fill out na po nung ating system. Paano daw po if walang email address yung client? Good question din po yun. Thank you, ma'am. So, paano kung walang email address yung client at nire-require siya dun sa atin pong system? So, ang kailangan lang po natin gawin bilang LGU, magpo-provide tayo ng common email address para dun sa mga applicants natin na walang email. Kasi po, hindi makaka-proceed yung ating application kung wala pong email address yung client natin. Bakit? Kasi dahil nga po transparent yung ating system, dun po sa email nila, pinapadala yun pong ating tax order of payment. So, nagiging transparent po tayo in a way. Siguro maganda gawin nyo doon is tanongin nyo yung client kung meron siyang Facebook. Kasi kung may Facebook po yan, naturally, may email address po yan. Ayun. But yun, biro lang po yun. Huwag nyo pong gagawin. But yun nga, as much as possible, kailangan meron tayong email address. But kung wala naman, pwede naman po mag-provide po yung ating LGU ng common email na para po dun sa mga walang email address. So, thank you very much po ulit, Sir Clark. May pahabol lang po talaga ng questions. Sige lang po. Paano po kapag walang existing bank sa mga island municipalities? Paano po yung payment process sa eBPLS po? Okay, thank you po. So, walang existing bank sa siguro ang ayan. Ang kailangan lang naman po na payment, halimbawa, is syempre over the counter. Sa tayo? Sa LGU tayo magbabayad, sa Treasury Office tayo. Siguro yung tinatanong ni LGU San Jose is yung para sa online. Online siguro to. Paano pag walang existing bank sa mga island? Ayun. So, siguro meron naman po tayong depository bank ng ating LGU. So, kung mag-adapt tayo or kung i-implement tayo ng online payment, so siguro yun yung mangyayari doon. Tatanungin ko sinong depository bank, kung saan mang location siya nandoon, kung hindi man po sa municipality natin, dahil nga po island. So, doon po tayo makikipag-coordinate para i-test po yung online payment. However, siguro doon sa kung over the counter naman po yung gagawin, so syempre sa Treasurer's Office po tayo babayad for eBPLS. So kung online naman po siya, kung wala po tayo ng online payment, naturally doon po tayo pupunta sa ating pong Treasurer's Office para magbayad ng payment po natin. Ayun. I think that answers the question. Maraming salamat po, Sir Clark. And I think that's the last question na po para po sa inyo. We have questions lang din po, but this will be for Ma'am Rayan and Ma'am Chelsea po. For Ma'am Rayan and Ma'am Chelsea po, meron lang pong question from LGU Rizal. Paano po kung nagkaroon ng objection ang barangay dahil sa may violation iyong applicant
na nasa barangay at nakapag-issue na ng barangay clearance. So, with regard po sa matter na to, yun nga po, kaya po talagang ini-insist po natin or rather nasa guidelines po na sana nga at dapat po ay naka-integrate na po sa ating LGU permitting process yung pag-distribute or i-issue ng ating barangay clearance. Kasi meron din pong scope po doon na kapag hindi po na-actionan or wala pong objection si barangay, within 3 working days na po, ay deemed approved na po itong ating mga barangay clearance. Kaya dapat po may proper coordination din po ang city and municipal office sa atin pong mga barangay, lalo po yung sa inyong jurisdiction, para nga po mas maayos pong ma-coordinate at maiwasan po yung ganitong issues na nakapag-issue na po ng barangay clearance tapos saka pa lang po may objection. And yun nga rin po, the barangay clearance naman din nga po ay manggagaling din naman talaga specifically sa inyong respective barangay po. So, then and there pa lang po, magkakaalaman na po kung meron po bang violation or meron pong objections regarding po doon sa application ng ating applicant, ating client. Ayun. So, thank you very much po, Ma'am Ray. So, kaya napaka-importante po ng close coordination po natin with our barangay LGUs po, ano? So, another question lang din po. This is for Ma'am Ray Ann. So, mandatory po ba na ang lahat ng LGU ay magkaroon ng BPLO officer? Kasi po dito sa amin, designated lang ang isang staff ng Treasurer's Office. As regard to this naman po, wala pa po kasi tayong existing po na legal basis po doon sa talagang for creation po ng BPLO position. Kaya in many cases talaga po, or in reality, designation lang din talaga po yung nangyayari. Yun nga po, from Treasurer's Office, and madalas din po yung kanilang lay po, yun din po yung dinidesignate na business permit and licensing officer po natin. So, it is up to the LGU na nga lang din po kung sino po yung i-designate po ninyo para po maging BPLO. Thank you po. Yun. Thank you very much po, Ma'am Rian. Meron daw pong follow-up question ang BPLO El Nido. Sir, you may chat or unmute na po for your follow-up question. Question ko lang po, ma'am. Yes, sir. Go ahead po. Pag na-practice na po namin, halimbawang ma-awardan na rin po kami nila ng DICT ng eBPLS. Di ba po integrated na po yung ating barangay clearance doon po sa eBPLS. So, kanina po sana tatanong ko about doon sa may representative pa din po ba yung barangay para po doon sa co-location sa pag-issue ng barangay clearance during the business one-stop shop? Okay po ba? Hello, sir. I-clarify ko lang po, ang question niyo po ay kung nakapag-avail na nga po ng eBPLS wherein yung atin pong yung na meron na nga pong integration ng barangay clearance po, ay hindi na po ba kailangan mag-collocate sa atin pong boss yung mga barangay officials? Tama po ba, sir? Yun po ba? Yes po, ma'am. Yes po, ma'am. Pwede po ba kasi kung magkakaroon ng local ordinance po na yung munisipyo na rin po mag-i-issue ng barangay clearance doon sa ating mga business owners po. So on the part po ng DILG, wala pa po kasing clear guidelines po kung magkakaroon na just in case nga pong may eBPLS na or automated na po ay hindi na kailangang mag-collocate. So far po, ang existing guidelines po natin is yung collocation. Kung magkakaroon man po ng pagbabago po
regarding sa guidelines ay will cascade din naman po at inform din naman po natin sa ating mga respective LGUs. Pero yun nga po, for now, ang kailangan po ay meron po or it is highly encouraged po na ang close coordination ng ating barangay and ng city or municipal LGU. Sir Clark, kayo po may sasabihin? Opo. Okay. About dun sa question ni Sir Dennis. Hello, Sir Dennis. Dun po sa sa I think yung kasing sa system po natin. Okay. Yun nga, ang sabi kasi doon is yung issuance ng barangay clearance or barangay business clearance is sa municipality na rin or sa city. So sa system po kasi natin, ayun, naka-integrate na siya. And then as far as I know, dapat po merong report na ipapadala yung ating BPLO doon sa mga kada barangay nung mga businesses na nag-apply for barangay business clearance para na sa ganon if hindi sila pabor or hindi payag yung barangay na magtayo ng certain business dun sa kanilang barangay, pwede pang ma-cancel po yung atin pong in-issue na barangay business clearance. So meron naman po tayong report na nag-generate po sa system natin sa eBPLS na list ng mga line of business na nag-e-exist kada barangay. So yun po yung pwede po nating ibigay para ma-check ng mga barangay officials, ng barangay captain or barangay chairman para makita niya kung payag siya dun sa mga na-issuehan na ng barangay business clearance. Kung hindi naman po, kung meron siyang objection po doon, then we have the authority naman or we have the option naman po sa system na i-cancel yung i-issue natin na barangay business clearance po. Ayun. So maraming salamat po Sir Dennis Sabroso ng El Nido po and kay Ma'am Rayan and kay Sir Clark for that question po. So lahat po tayo ay nalinawan din sa question po na yon. So yun nga po yung sinasabi ni Ma'am Rayan kanina, sa ngayon wala pa pong existing guidelines kung tatanggalin na po ba yung co-location. So as of now po yung ipa-follow natin ay yung co-location pa rin po. Ayan, so far wala na rin po tayong mga follow-up questions sa atin pong Zoom and sa atin pong YouTube. Ayan. So meron lang po akong mga points po na nailista habang nagdi-discuss po si Sir Clark. So ayun po yung sa mga LGUs po natin na wala pang eBPLS or dun po sa mga LGUs po natin na gustong magpa-install po ng ating eBPLS. So mahalaga po na kumpletuhin natin yung requirements na nire-require po ng DICT para mabilis po yung processing po natin. And zero payment po yung ating system, which means free po siya na ibibigay ng DICT, maging yung training po natin. And when it comes naman po dun sa mga technical requirements po natin sa ating pong mga computer, ang naging requirement lang naman po ng DICT is yung may maayos na internet connection and yung mga computers po na kayang makapag-run po ng ating mga browsers kagaya ng Chrome and Mozilla Firefox. And then napakahalaga rin po nung letter of intent na ma-send sa DICT po kung tayo po ay mag-request ng system po sa kanila or ng training po mula po sa DICT. So ayan, maraming salamat po Sir Clark for that very comprehensive discussion po. So Ma'am Ray, can you show the screen po? Just a few reminders lang po sa ating mga participants. Tayo po ay dadako na sa ating closing ceremony. So kung wala na pong questions,
ang ating mga participants, we would like to remind everyone po to please ensure po na kayo po ay nakapag-time in as a participant sa ating pong attendance sheet. So yun po ay ipopost dito po sa ating chat box ng ating pong secretariat. Ayan. So yan po yung magiging basis po namin sa pagsisend po ng mga presentation materials na ginamit po natin for today's session. And ito rin po yung link na gagamitin natin for time in and time out as a participant po. Ayan. So, nandito na po siya sa atin pong chat box. Yan, medyo nagkakaroon lang po kami ng konting technical difficulties. Ayan. So to end our session po for today, we would like to award this certificate of appreciation po. So let me read the content. So, Republic of the Philippines, Department of the Interior and Local Government, Mimaropa Region. This certificate of appreciation is presented to Clark Christopher M. Sarmiento of DICT Luzon Cluster 3 for sharing his valuable time, knowledge, and expertise as resource speaker during the conduct of EODB Package Rollout 2021 held on May 11, 2021, given on this 11th day of May 2021, signed Wilhelm M. Suico, CESO4 Regional Director. So thank you very much po, Sir Clark, for giving us the time na ma-share po yung inyo pong knowledge and expertise sa ating pong mga Mimaropa participants. It's a pleasure po. Thank you very much din po. Thank you very much, sir. Picture mo na po. I-picture natin si Sir Clark with his certificate. Ako, sir, picture lang daw po with the certificate. Ayan. Yan. So, Miss Chelsea, kindly na lang po. Okay po, sir. 1, 2, 3. Okay po. We got it. Thank you. Thank you, Sir Clark. Thank you po. Salamat po. And the same certificate po is awarded to LGU 04, Rayan May P. Maranan for sharing her valuable time, knowledge, and expertise as resource speaker during the conduct of EODB Package Rollout 2021 held on May 11, 2021, given this 11th day of May 2021, signed Wilhelm M. Suico, CESO4 Regional Director of DILG Mimaropa. And the same certificate of appreciation po is presented to LGU 03, Chelsea Culin Tamayo. And for sharing her valuable time, knowledge, and expertise as resource speaker during the conduct of EODB Package Rollout 2021. Ayan. So maraming salamat po kay Ma'am Rian and kay Ma'am Chelsea and kay Sir Clark sa pag-share po ng kanilang time and knowledge during this activity. So we are hoping po na sana ay marami pong natutunan ang ating pong mga participants at naway marami po kayong na-take down notes at ma-share po at maia-apply sa inyo pong LGUs. So before po tayo mag-closing, reminders po ulit sa atin pong mga participants to please log in and log out, time in and time out po sa ating attendance link na posted po sa atin pong chat box. Ito. Ayan. So before po tayo mag-end, we would like to invite everyone po to please open your camera for another photo opportunity po. Ayan, this certificate of participation din po pala is hereby awarded for to our participants po for today for actively participating the conduct of EODB Package Rollout 2021 held on May 11, 2021, given on this 11th day of May 2021, signed
Wilhelm M. Suico Sesofor, Regional Director. So ayan po, yung basis po namin ng pagbibigay ng Certificate of Participation sa atin pong mga participants for today will be your attendance po, time in and time out as a participant po sa ating attendance link. So dapat po meron po tayong time in and time out. Ayan. So po, we would like to invite everyone din po to please open your camera for a closing photo opportunity. Ayan. So meron na po tayong 107. So na-maintain po natin halos yung ating number po, ano? Ayan. Meron po tayong 5 pages na nandito po ngayon sa ating pong Zoom. So maintain lang po natin yung ating smile. Ayan. So for page 1 po. Ayan. Okay, ready? 1, 2, 3. And then page 2 po. Okay, 1, 2, 3. Ayan, then page 3 po natin. Ayan, may mga nakikita pa po kami. Okay, okay. Ayan, so page 3, 1, 2, 3. And then page 4 po natin. Ayan, ready? 1, 2, 3. And last page po natin. Ito po konti na lang ang mga naka-open ng camera sa ating last page. Try po sila. And ready? 1, 2, 3. Ayan. Okay na po. Ayan. And to formally close our activity po for today, we would like to welcome po our Division Chief for the Local Government Capacity Development Division for her closing remarks. Ma'am Tess? Thanks, Ivy, and good afternoon po sa ating lahat. Like what has been repeatedly said since this morning, the implementation of the provision of Republic Act 11032 started in 2016. So the objectives are actually self-explanatory with its title EODB AGSD. No further explanations needed. Very simple po ang inihahatid na mensahe ng ating title is of doing business and efficient government service delivery. So the title carries the ultimate goal of the law. And as a complementary reform, the issuance and collection of barangay clearance has been integrated in the LGU permitting processes. So from 2016 po until 2020 and until now, ngayon po we have capacitated 30 local government units in Mimaropa. Maliban pa siguro dyan yung mga extras at mga ginagawang mga efforts ng ating DICT and inform them about automating the business-related transactions using the web-based electronic BPLS software designed by DICT. And some nga po ay merong kanya-kanyang mga system. And it was explained to us clearly by our DICT resource person kung ano yung mga requirements at hindi naman po ito ipinipilit sa atin yung kanilang design so long as it follows the standard requirements ng BPLS. So we shall continue po until we have capacitated all the LGUs in Mimaropa. For this year po and today, we have just jump-started the EADB rollout package for 2021. Beginning with the rollout on eBPLS o meron pang IBPLS na ma-integrate pala at mag-harmonize later kung integration of barangay clearance to LGU permitting processes. And next po, siguro by June, we will have naman the building permits and certificate of occupancy and repeal policies. So wait lang po tayo, hindi pa po tayo natatapos dito. So I will not anymore deal with the details of what you have studied today. Rather, we would like to look forward and challenge the local government units to apply what has been
taught today. Siyempre po, sa una, mahirap kasi maraming requirements. Kaya nga po nandito ang DILG, nandito ang DICT. We'll all together work to help the LGUs and for us to comply kung ano yung necessary. So we will not stop from here. We will also be tracking yung performance po ninyo on the implementation of this law through our monitoring and evaluation division. Kaya wag po kayo magtaka kung from time to time ay talaga pong ang aming mga field officers ay magtatanong sa inyo at hihingi ng mga reports regarding po sa gawain ito, sa concern na ito. So, kasi po, we will not be really successful until you become successful. Yun po ang aming barometer. Hindi po enough na tuturuan lang namin kayo ngayon, i-inform lang namin kayo ngayon, at bibitawan na namin. Hindi po kami ganon. We need to see that what you have learned are being applied and used ng LGUs. So that will be the barometer na talagang masasabi natin na successful talaga tayo. So we started before the pandemic and it shall not be a hindrance for us to continue with what we have started. Another thing, we should also look forward to the challenges that will come our way come the Mandanas-Garcia ruling implementation, yung pong sa full devolution. Siguro doon na masasagot yung ilang mga concerns natin sa kakulungan ng personnel, especially the BPLOs and other personnel na kailangan ninyo. Kasi sure na magkakaroon niya ng organizational structure. So, yun po yung hope natin na with the implementation of the full devolution ay magkaroon tayo ng chance na to really move and to comply with the standard requirements na gusto natin. So, that would be on the year 2022 and onwards. Medyo may setback lang po ito pagdating sa 2023 dahil syempre ang basis is 2 years na behind. So, yung 2020 kasi natin pandemic, medyo mababa yung realization ng ating mga tax dito. So, maapektuhan din yan yung inyong era o yung iba na yung tawag ngayon. So, all the more with the full devolution, we shall be needing easier, efficient, faster, reliable, user-friendly, and client-focused systems that will enable us to truly exercise and embrace full devolution or what we call local autonomy and be able to attain our goals of providing ease of doing business and efficient government service delivery to our clients and constituents. Of course, we would like to thank our participants from our LGUs kasi napaka-active nila. Tuwan-tuwa ako kasi ang daming questions. Ibig sabihin, many are so, mataas yung level ng interest ng mga local government units on this important training. And we would like to thank our partner, ang ating napakatyaga na si Sir Clark Sarmiento from the ICT, who is equally persistent para sa DILG din. We are very persistent na makapag-provide ng technical assistance to our LGUs and to our field men present here who are always ready to learn and to assist their respective local government units. It is really hard this time with pandemic. Our movements are restricted. We are forced to depend on the technology that we have. Pero sometimes it's a good thing na rin, we learn the technology. Even sometimes, there are knowledge and skills that are best taught and best learned with actual workshops and simulation activities. Yun lang po yung ikinalulungkot namin, especially dun sa BPCO. Napakaganda kasi ng mga simulation activities which we cannot do now. Nevertheless, like what we have said, we will try our best na hindi makahamper
ng ating work at ng ating goals itong pandemic na to. So after today, should you need further technical assistance, dahil alam ko sa dami ng tanong at sa mga queries na binigay nyo kanina, I know that not only the DILG but our DISCT will follow us through sa ating journey dito sa ating EODB EGSD. So please feel free to tell us if you need technical assistance, because kaya po namin isinama ang aming mga MLGOs dito sa orientation na ito so that they could render technical assistance to you. Anyway, we are going to provide you all the materials and the recorded version of this training so that you can conduct a rollout sa inyong respective LGUs should you like po na ma-amplify pa ito sa inyong mga kasama. All you have to do is to play lahat po yung mga lectures ng ating resource person, if-facilitate nyo lang po. And if our regional focal person are available, just tell us po, kasi medyo marami po kayo and I am not sure kung the availability will be always be they will be always be available. And same with the DICT, but they are always willing to render technical assistance to the best of their capabilities. And yun nga po, yung availability. One thing we ask from our end, the ILG, because we are already ISO certified, we only ask that in doing so, in requesting technical assistance and the conduct of rollout, please help us follow our ISO quality management system procedures. So kaya po kami very strict doon sa logging in and out, kasi nandiyan po yung mga forms na kailangan namin to help us improve in the conduct of similar interventions. So finally po, in behalf of our regional director, Wilhelm M. Suico, who is talaga pong naglalagari si Sir sa iba't ibang meeting. Ganyan po ang uso ngayon sa ating online activities. We would like to congratulate everyone for starting our EODB EGSD efforts and see you around po in the next capacity development initiatives. Once again, good afternoon, God bless, and always be safe. Maraming salamat po, Ma'am Tess, for that closing message. Ayun, so in-emphasize po talaga ni Ma'am Tess na ang DILG po in partnership with DICT will continue to capacitate all LGUs in Mimaropa hanggang sa makumpleto po tayo na makapag-implement po nitong ating pong system. And according to her po, we will not be successful until you become successful. Kaya maraming salamat po sa lahat po ng ating mga LGU participants, sa lahat po ng city and municipal local government operations officers and provincial field officers na nag-join at nag-participate po sa atin ngayon sa hapong ito. And before we end our activity for today, let me leave this quote lang po from Margaret Chase Smith. So, ito po, public service must be more than doing a job efficiently and honestly. It must be a complete dedication to the people and to the nation. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mag-iingat po kayong lahat. Keep safe, everyone. Para po sa ating mga presentation materials, kung kayo po ay nakapag-log in and log out na po sa ating pong attendance, isisend po namin yan sa inyong mga registered email addresses. And kung kayo po kanina ay nagkaroon ng mahina-hinang internet connection, pwede nyo pa rin pong balikan ito pong activity natin today sa aming pong YouTube channel at DILG Mimaropa LGCDT. So,
Ayun po, so maraming salamat po sa ating mga participants and mag-iingat po tayong lahat sa ating pong pag-uwi. Habol na question po ng ating participant. So, kung ilang Mbps nga daw po ang kailangang internet connection, as per Sir Clark po kanina, at least 5 Mbps lang po ang kailangan. Magagamit na po natin itong system na to. Ayan, maraming salamat po.